Huwag mo silang hayaang makatakas. Kailangan ko na makakain. Masusunod. Huwag kang magingay. Mukhang nanganak na ang dalaga. Huliin ko na ba sila? Malamang. Anong gusto mo? Ako ang gumawa? Opo. Mabilis itong tumakbo bago pa man mapaginitan ng matanda. Lumabas ang utusan niya kasama ang isang babaeng umiiyak. Nasaan ang iyong anak? Hindi mo sasabihin. Ikaw na ang bahala sa dalagang yan. Ako na ang bahala sa sanggol. Babaeng sanggol. Magandang araw sa lahat ng mga tagapakinig at sa buong team. Ako po pala si Isaac. Hindi totoong pangalan. Mahilig akong makinig sa documentaries lalo na kung tungkol sa mga aswang. At sa aking paghahanap nakita ko ang channel ninyo. Bigla akong naengganyo na makinig. Halos gabi-gabi akong nakaantabay at palagi akong updated sa mga bago ninyong posts. Dahil dito bigla kong naalala ang kwento ng aking lolo. Itago nyo na lang ang pangalan niya bilang Peter. Isa siyang doktor. Bata pa lang ako nang ikwento niya ang pangyayari sa buhay niya na hindi niya makakalimutan. Nagsimula ito noong may masamang mangyari sa kanyang pinsan. Matalik silang magkaibigan. Walang nakakapaghiwalay sa kanila maliban sa isang pangyayari. Nadisgrasya ang kanyang pinsan. Kahit na hindi pwedeng si lolo ang gumamot sa kanya, walang ibang paraan. At dito ko na sisimulan ang kanyang kwento. Ikikwento ko ang lahat na para bang ako, si Lolo Peter. Hindi. Panaginip lang ang lahat ng to. Nagsimulang umingay ang paligid habang nanatili lang akong nakatayo. Hindi makagalaw. Ang kamay ko ay puno ng dugo. Napatingin ako sa parte ng tiyan na tinatahi ko. Panay pa rin ang sirit ng dugo. Biglang naibalik ang ulirat ko nang marinig ko ang sigaw ng mga nurse. Mahina ang pulso niya. Iligay mo ang lap sa mukha niya. Hawakan mo yung ulo niya. Mabilis na gumalaw ang nurse. Idiniin ko ang aking mga kamay sa kanyang dibdib. 1, 2, 3. Huminga ka. Huminga ka. Dinama ko ang kanyang pulso. Wala akong naramdaman. Patay na siya. Pinatay ko ang pinsan ko. Lumipas ang 1 linggo simula nang mangyari yun. Wala akong ginawa kundi ikulong ang sarili sa kwarto dahil hanggang ngayon, hindi ko pa din tanggap ang nangyari. Peter! Peter, buhay ka pa ba? Huwag mo hanggang balayin. Samson. Peter, kung hindi ka lalabas sa kwarto, sisirain kong pintuan mo. Ayoko lumabas. Ay, sa wakas, nagsalita ka na. Buhay ka pa pala. Tigilan mo ka ako, Samson. Wala ka bang ibang magawa kundi kang balayin ako? May ginagawa ako. Nagtatrabaho. Kaya lumabas ka na dyan dahil mahuhuli na ako sa trabaho ko. Napabuntong hininga ako. Naglakad ako papalapit sa pintuan at binuksan yun. Bumungad sa akin si Samson na napakalaki ng ngiti at may dalang maliit na supot. Halika na, lalabas tayo. Anong gawa mo? Bitawan mo ako, Samson. Hindi ka na naaarawan. Para ka nang patay sa itsura mo. Patay naman na talaga ako. Wala nang rason para mabuhay. Pinatay ko ang pinsan ko. Ang kaibigan ko. Hindi mo siya pinatay. Sinubukan mo siyang iligtas, di ba?
Pero hindi lang nakain ang katawan niya, kaya itigil mo na yung kakalugmok mo. Hinila niya ako papunta sa kanyang pinagtatrabahuang tindahan. Saktong pagdating namin, dumating na din ang may-ari. Pinaupo muna ako ni Samson sa ginawa ang mga utos sa kanya. Napatingin ako sa kanyang nagbubuhat ng mga sako. Ang kanyang damit ay halos puno na ng mantsa at malapit nang mapunit. At ang kanyang sapatos, butas na sa harapan. Kumain ka na, Peter. Pagkain ang nasa supot. Bakit ako ang pinapakain mo? Ikaw nga na mukhang hindi pa kumakain eh. Huwag mo akong isipin, unahin mo sarili mo. Ay, hindi mo ako natutulungan dahil lang dito. Eh anong gusto mo? Mamatay ka na lang kakasisi sa sarili mo. Binigyan ka ng buhay, Peter, hindi para sayangin lang. Kung nandito ang pinsan mo, sa tingin mo gusto ka niyang ginaganyan mo ang sarili mo? Natigilan ako. Napatingin ako sa pagkain na nasa mesa. Isa yung kamote at nilagang itlog. Kakain ako kung sasalo ka sa akin. Pagkatapos ko dito, sige. Nandito na ako. Kumain na tayo. Bakit mo sa akin ginagawa to? Niligtas mo ang buhay ko noong kailangan ko ng tulong. At simula noon, pinangako kong tutulungan din kita kung kailangan mo. Alam kong masakit ang lahat ng nangyari, pero kailangan mo lumaban, Peter. Marami pang nangangailangan sa'yo. Ako nga, tindero lang. Walang maayos na kain sa isang araw. Walang maayos na damit at sapatos. Eh eto, lumalaban sa buhay. Wala na ako lakas para magpatuloy. Wala na akong gustong gawin. Yan ang sinasabi mo dahil kinakain ka ng lungkot. Pero alam ko na mayroon ka pang pangarap sa buhay, Peter. May gusto ka pang makamit. Alam mo ba ako? Simple lang ang pangarap ko. Ang makabili ng bagong sapatos. Yung mabibili sa Marikina. Yun lang. Maliit at simple. Pero alam kong sasaya ako. Napatingin ako sa malayo. Sa maraming araw na nakakulong ako sa kwarto, nakita ko muli ang mga taong may kanya-kanyang ginagawa. Isang tingin ko lang sa kanila, alam ko na kung may sakit silang dinadala. Biglang pumasok sa isipan ko ang kalagayan ng pinsan ko. Hindi ko ba kaya? Hindi ko alam kung kakayanin ko pang ipagpatuloy ang pagiging doktor ko. Alam mo, may naisip akong pwedeng gawin eh. Pumunta ka sa ibang bayan. Doon ka muna magserbisyo. Alam kong ang pumipigil sa'yo dito ang nangyari dito. Kailangan ka ng mga tao, Peter. Huwag mong sayangin ang abilidad mo. Napahilamos ako. Maraming pumapasok sa isipan ko pero alam kong tama si Samson. Buong araw akong nasa tindahan. Nang uwian na, nakita ko si Samson na may sinusulat. Lumapit ako sa kanya. Ano ginagawa mo? Wala. Ano yan? May kapenpal ka? May kinakausap akong isang dalaga na nakatira sa kabilang baryo. Nagkakamabutihan na kami. Kaya pala ang lakas ng motibasyon mo sa sarili. Tinamahan ka na pala. Mabait kasi siya. Naiintindihan niya ako. Isa din siyang tindera sa kanila. May bala ka bang magpakita sa kanya? Siguro kapag nagkaroon na ako ng lakas, pwede. Huwag ka na magdalawang isip. Alam mo naman ang panahon ngayon. Hindi ganun si Maria. Pagdali na pala ang pangalan niya. Mas lalo siyang nahiya. Biglang tumingin siya sa labas kaya napalingon ako. Isang lalaking nakasuot ng polo at pantalon at may nakasabit sa balikat na makapal na bag ng mga liham ang nakita ko. Paumanhin po, isa ka po bang kartero? Mukhang kartero kasi yung suot ninyo at may dala kayong bag tulad ng mga pinapadalan ko nun. Ako nga. Isa akong kartero. Kompleto na ba ang mga detalye? Oo, nasa sobre na. Nakasulat din ang pangalan at address sa harap. Ayos po ito. May selyo na rin.
Eto po palang bayad ko. Maraming salamat. Tumango ang kartero at tumalis na. Ngunit biglang umihip ang hangin. Lumipad ang isa sa mga liham na nasa bag ng kartero. Agad kong kinuha yon at lumapit sa kanya. Nahulog mo itong isang liham. Talaga? Mukhang hindi ko mailagay ng maayos sa bag. Salamat. Ibinigay ko ang liham. Pero bago pa niya yon makuha, may napansin ako. Napakunot noo ako at tumingin sa kartero na hinihintay ang pagbigay ko sa liham. Ah, eto. Wala nga naman. Mukhang napakaseryoso ng tagasulat itong liham. May dugo pa na pinatulo sa sobre. Mukha nga. Sige, iyo. Anong pinag-uusapan niyo? Wala. Tinanong ko lang kung anong nasa liham mo. Ha? Hindi mo pwedeng gawin yon. Biro lang. Halika, pumunta ka sa bahay. Sabay tayong kumain. Talaga? Magluluto ka ba ulit ng adobo? Oo, dahil tinulungan mo lumabas ngayon. Pagdating namin sa bahay, napansin ko na naman ang sirang sapatos ni Samson. Samson, may isa akong sapatos na hindi ginagamit. Ibibigay ko na lang sa'yo. Di nga. Nakakaya naman sa'yo. Nag-iipon na ako. Hindi ko na yung ginagamit. Masasayang lang yan. Maraming salamat kung ganoon, Peter. Pangako, hindi ko makakalimutan ang kabutihang loob mo. Kumain ka lang. Madami ako niluto. Nga pala, yung sinasabi mong pwede kong puntahan para doon mo na tumulong. Saan yun? Sa wakas, nagbago na din ang isip mo. Teka, isusulat ko. May papel ka ba dyan? Saan nga ulit yun? Eto ang address. May maliit silang klinika doon. Maliit lang tong baryo pero madaming nakatira. Kailangan ka nila doon. Maraming salamat sa tulong mo, Samson. Pero saan mo nakuha ang impormasyon na ito? May kaibigan ako doon na may sakit din. Walang doktor sa kanila, puro lang tambalan. Huwag ka mag-alala. Hanapin ko ang kaibigan mo, tutulungan ko siya. Maraming salamat. Oman pangalan niya. Tatandaan ko. Maraming salamat din sa tulong mo, ah. May kaibigan din kita, kaya wala yun. Pagkatapos namin kumain, sa bahay ko lang muna natulog si Samson. Tulad ko, malayo siya sa pamilya niya. Taga-Samar si Samson at napunta siya dito sa Maynila para magtrabaho at tustusan ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Kinabukasan nagising ako nang wala na si Samson sa kwarto. Hinanap ko ang papel na sinulatan niya ng address. Napakunot noo ako dahil parang nag-iba ang papel. Nagkibit balikat na lang ako at naganda na sa aking pagalis. Kailangan kong gawin to. Hindi ko tinatakasan ng kasalanan ko. Ginagawa ko ito para sa'yo. Samson, hindi mo ako ginising. Naku, maaga akong nagising dahil kailangan kong pumunta dito sa tindahan. Nakabag ka yata. Aalis ka? Oo, binisita muna kita. Nag-abala ka pa, Peter. Mag-iingat ka, ha. Sulatan mo ako. Ikwento mo ang lahat ng mangyayari sa'yo doon. Oo naman. Sige, aalis na ako. Mag-iingat ka din. Alam po ba ninyo ang lugar na ito? Doon po ako patungo. Tinignan ng kutsero ang lokasyon na nasa papel. Tumingin siya sa akin na parabang hindi makapaniwala. Pero wala naman siyang sinabi. Tumikhim lang at saka nagsimula na kaming maglakbay. Umabot ng hapon ang aming paglalakbay. Pagdating ko sa lugar na pakunot noo ako, tumingin ako sa kutsero. Dito ba talaga yun? Tumango siya at umalis na. Iniwan ako sa gitna ng mukhang abandonadong baryo.
Ang malamig na hangin ay nagdulot sa akin ng kakaibang kaba. Naatras ako at tatawagin ko na sana ang kutsero nang makita kong malayo na ito. Saang lugar ito? Bakit dito ako pinapupunta ni Samson? Ibang iba sa sinabi niyang madaming tao. Halos wala nang nakatira dito. Walang mga bahay. Puro malalaking puno. Ano yun? Napalingon ako sa malaking puno ng mangga. Nagsili para ng mga ibon at hindi ko na halos maaninag kung may tao ba dahil unti-unti nang dumidilim. Aalis ba ako? O magpapatuloy? Hindi ko alam kung paano lumabas dito. Nagbabasa ako ng libro kaya hindi ko nakita ang daan. Anong gagawin ko? Aatras na sana ako nang may maramdaman akong nasa likod ko. Isang mabangis na baboy ramo ang nakamasid sa akin mula sa malayo. Baboy? Ramo! Ha! Mabilis akong napatakbo nang makita kong tumatakbo ito papalapit sa akin. Ah! Sa pagtakbo ko, hindi ko namalaya na may bato na nasa daan. Natisod ako at malakas na napasalampak sa damuhan. Aray! Tulong! Iyo, Ah! Halos mapagapang ako nang may marinig akong boses sa likod ko. Bumungad sa akin ang isang matanda na nakahawak sa kanyang bewang. Halata sa mukha niyang nahihirapan siya. anong nangyari sa iyo? Huwag ka matakot. Hindi kita sasaktan. May humahabol sa akin, baboy Ramo! Ah, yun ba? Tumakbo palayo. Binugaw ko. Hinahabol kasi talaga nilang nararamdaman nilang takot sa kanila. Marami talagang mababangis na hayop dito. Aray, Mukhang may masakit sa inyo. Ano pong nangyari? Tumayo ako at hinawakan ang kamay niya. Humawak naman siya sa balikat ko bilang pag-alalay. maraming salamat. Pasensya ka na. Nahulugan ako ng sanga ng mangga sa likod ko. Dahil sa katandaan, mukhang nabalian pa yata ako. Pasensya na po. Nakakatakot po kasi dito. Nakakatakot po kasi yung itsura ng baboy Ramo. Ayos lang. Nagmamadali ka ba, iho? O pwede mo ba akong tulungan? Malapit lang ang kubo ko rito. Bago lang po ako sa baryo ninyo. Mukhang mali ang napuntahan ko pero walang problema. Nay, halika. Tutulungan kita. Napakabuti mo, iho. Maraming salamat. Inalalayan ko si nanay papunta sa kanyang kubo. Habang mabagal kaming naglalakad, hindi ko mapigilang manghingi ng tulong. Nanay, mawalang galang na po. Pwede po ba akong manghingi ng tulong? Wala po kasi akong matutuluyan ngayong gabi. Sulat din sana ako sa kaibigan ko para manghingi ng tulong. Galing saan ka ba? Bakit ka napunta rito? Galing po ako sa kabilang bayan. Pupunta sana ako sa isang baryo manggagamot ng mga pasyente. Sa pagkakaalam ko, may maliit na klinika at maraming taong nakatira doon. Mukhang mali nga ang napuntahan mo, iho. Walang problema sa akin kung tutuloy ka. Nandito ka na rin lang naman. Pwede bang manghingi din sa'yo ng tulong hanggang sa hindi ka pa umaalis? Saktong kailangan ko ngayon ng doktor na katulad mo lalo na't ang tanda ko na para gamutin ang sarili ko. Hirap na nga ako maglakad. Nadagdagan pa nito. Nako, walang problema, Nay. Tutulong po ako sa inyo. Ako nga po pala si Peter. Ako si Remedios. Nandito na tayo, iho. Halika, pumasok ka. Pasensya ka na sa bahay ko, iho. Masyadong maliit pero kasya naman tayo. Wala pong problema, Nay. Kayo lang po bang nakatira dito? May nakikita din akong mga herbal na nasa bote. Ano ang mga yan? Isa akong albularyo sa baryong ito. May asawa ko noon pero hindi kami pinagkalooban ng anak.
Kaya umalis ang aking asawa. Maraming taon nang nakalipas. Umaasa pa din akong babalik siya. Ngunit mukhang malabo na yon. Pasensya na po, Nay Remedios, kung natanong ko. Ay, ayos lang. Nasasaktan pa rin naman ako, ngunit wala akong magagawa. Desisyon niya yon. Nire-respeto ko yon. Napakatapang po ninyo, Nay. Nagawa ninyong manirahan dito na mag-isa. Sa awa ng Diyos, masaya na din naman ako sa buhay ko dito. Ngunit, eto, dahil sa katandaan, hindi na ako masyado makapagtrabaho. Huwag na po kayo mag-alala, Nay. Aalagahan kita hanggang sa gumaling ka. Pwede ko pang tignan ng balakang ninyo? Ay, sige iho. Dito ako tinamaan ng sanga ng mangga. Medyo may kalakihan kasi yung sanga na nahulog sa akin. Mukhang nabubog kayo sa lakas ng pagkakabaksak na mangga. Pwede ko itong lagyan muna ng maligamgam na tubig na nasa bote. Malagyan nga mamaya. May dahon din ako na alam na pwedeng panglagay dito kaso gabi na. Bukas ng umaga. Pwede ba akong manghingi ng tulong sa'yo? Opo naman, Nanay. Huwag kayo mag-alala. Isipan ninyong doktor ninyo ako at responsibilidad ko na kayo ngayon. Ay, maraming salamat talaga, iho. Teka, naghapunan ka na ba? Wala pa po. Kayo, Nay. May niluto akong nilagang ibon. Halika, kumain ka muna. Tumayo si Nanay Remedios at naghanda ng makakain namin. Habang kumukuha siya ng pagkain, naalala ko ang pinsan kong mahilig din sa nilagang karne. Marami kasi akong kalapate. Iyan ang niluluto ko kapag gusto kong kumain ng manok. Ibon o kalapate na nga lang. Ganoon po ba? Maraming salamat po. Wala po ba talagang mga taong naninirahan dito? Liblib kasi ang baryong ito, iho. Hindi rin puntahin ng mga tao kasi maraming natatakot. Hindi ko naman sila masisisi dahil mapanganib nga talaga dito. Papanganib? Ay nako, mangangamba ka lang. Basta wag kang lalabas pagsapit ng gabi. Maraming mapanlin lang na mga pikura sa labas. Hindi ko masyadong naintindihan ang sinabi ni Nanay Remedios. Tumango na lang ako at nagpatuloy sa pagkain. Pagkatapos natulog na kami ni Nanay, naglatag lang ako ng dala kong kumot at dahil sa pagod, agad akong nakatulog. Tumama sa akin ang sinag ng araw. Tumingin ako sa paligid at nakita kong tulog pa si Nanay Remedios. Maingat akong tumayo sa kalumabas muna. Naglakad-lakad ako, naghahanap ng iba pang mga bahay. Mula sa malayo may nakita akong isa pang kubo. May lumabas doong matipunong lalaki. Marami siyang tattoo sa katawan. Tumingin siya kung saan ako nakatayo. Galit, nakakatakot, kaya agad akong napaiwas ng tingin. Teka, parang may taong naglalakad doon ah. Parang pamilyar ang figura ng lalaki. Nakasuot ang lumang sombrero. May mancha sa damit at yung sapatos. Teka, Samson? Samson! Peter? Nananaginip ba ako? Peter, ba't ka nandito? Anong bakit? Ito ang address sa binigay mo. Imposible. Teka, yung lokasyon na nasa utak ko noon ay ang address dito? Mukhang ganun nga. Hindi. Teka, napagpalit ko yata. Napailing na lang ako. Nagkatitigan kaming dalawa, saka nagtawanan. Bakit ka ba nandito? Sunundan mo ako? Hindi. Dito kami makikita ng babaeng kapenpal ko. Ito yung address na binigay niya sa akin eh. Gusto daw niya makipagkita. Dito? Mukhang taga-bundok ang babaeng nagustuhan mo. Kahit pa man taga-bundok, kung maganda naman at maputi. Ang pag-ibig nga naman. Teka, maiba lang. Saan ka nakituloy? Parang walang katao-tao dito. Nakilala ko si Nanay Remedios.
isang albularyo. Halika, ipapakilala kita habang hindi mo pa nakikita ang kapenpal mo. Sige, Alam mo, iniisip ko, bakit tadhana talaga ang nagdala sa akin dito? Kailangan din kasi ni Nani Remedios ang tulong, kaya naisipan kong tulungan siya bago ako bumalik sa bahay natin. tama. Tapos, akalain mo, magkikita din tayo dito. Nandito na tayo. Nani Remedios? Peter, nandiyan ka na pala. Kanina pa kita hinahanap. Oh, may kasama ka pala? Siya ang sinasabi kong kaibigan ko, si Samson. Namali daw siya ng pagbigay sa akin ng lokasyon. Nagkataon na pupunta din pala siya dito. Ah, ganun ba? Halika, pasok kayo. Aray, pasensya na ha. Ang sakit pa rin ang likod ko eh. Pwede ko na ba pong kumuha ng dahon na sinasabi? Remedios! Remedios! Alam kong nandyan ka. Nako, nandito na naman ang matandang yon. Dito lang muna kayong dalawa. Ako nang bahala sa kanya. Sigurado po ba kayo? Mukhang galit ang boses ng lalaki. Kailangan po ba ninyo ng tulong? Oo nga, parang nag-aamon ng gulo. Nako mga iho, ganyan talaga siya. Nagtitiis na nga lang ako sa kanya. Teka lang ha. Remedios! Naglakad si Nanay Remedios palabas ng kubo. Naawa ako sa kalagayan niya. Napatingin ako kay Samson na handa na ding kumilos kung sakali. Oh, iho. Makaryo, bakit? May problema ba? Tulungan mo ako. Muntik na akong mabalian dahil sa pesting nilalang na nakaharap ko kagabi. Diyos ko, mukhang malala nga ang ginawa niya sa'yo. Halika, pumasok ka. Nagmamadali ako matanda ha. Dalian mo! Hindi ko na napigilan ang sarili ko, pero bago pa man ako makapagsalita, nauna na sa akin si Samson. Umagit na siya sa dalawa. Alam kong sa aming dalawa siya ang mas nagagalit dahil naaalala niya ang lola niya at ayaw niyang tinatrato ng ganyan ang mga matatanda. Magandang umaga. Pasensya na pero hindi mo dapat siya sinasabihan ng ganyan. Di ba siyang tutulong sa'yo? Sino ka ba? Bakit ka nangingialam sa amin ha? Hindi na tama ang ginagawa mo kaya pumagitna na ako. Ah, iho, ayos lang. Ganyan talagang ugali niya. Anong ganyan ng ugali? Anong ibig mong sabihin matanda? Sinabi ko na sa'yong hindi mo dapat tinatrato si nanay ng ganyan. Bakit? Anong gagawin mo ha? Hindi ako natatakot sa'yo. Naghahamon na napangisi ang matanda. Lumapit siya kay Samson. Doon ko mas nakilala ang lalaki. Siya ang matandang nakita ko kanina na nakatira sa kubo na may kalapitan dito. Lumapit ako kay Samson. Bago lang tayo dito, Samson. Magpahangin ka muna. Ako nang bahala dito. Paano kung may gawin siya kay nanay? Hindi yun mangyayari eh. Matagal na siyang nandito. Siguradong ganyan lang talaga kasamang personalidad niya. Napahilamos si Samson sa kalumabas ng kubo pero bago pa man siya umalis, tinignan niya ang matanda ng masama. Ramdam ko ang tensyon sa kanilang dalawa. Pinaupo ni Nanay Remedios sa loob si Macario na hanggang ngayon, kunot pa din ang noo. Peter, salamat sa paglayo sa dalawa. Alam kong nag-aalala kayo sa akin pero kaya ko na ito. Pwede ko bang ipakuha na sa'yo yung dahon ng sambong? Pamilyar ka ba ron? Opo. Alam ko ang daon na yan. Kilala nga yan na mabisa sa panggamot sa masasakit na balakang at kasukasuan. Panggamot din sa ubo at sipon. Tama, iho. Maraming ganyan sa sapa na may kalapitan dito. Nakikita mo ba yung daan pataas? Opo, Nay. Diretsuhin mo lang ang daan na yan. Kapag nakarinig ka ng agos ng tubig, malapit ka na. Pasensya ka na ha. Hindi ko na kasi kayang maglakad papunta ron. Walang problema, Nay. Ngunit sigurado ka bang ayos ka lang dito? Oo, huwag kang mag-alala. Matagal nang pabalik-balik dito si Macario.
Tumingin ako kay Macario na nakatingin sa labas. Ang tattoo at laki ng katawan niya ang nagdadagdag ng maitim na aura. Pupunta na po ako, Nay. Di ako magtatagal. Sige, iho. Mag-iingat ka. Lalo na't may bababangis na hayop sa gubat. Tumango si nanay kaya umalis na ako. Dito daw ang daan. At kapag makarinig ng agos ng tubig, malapit na ako. Ano yun? Napatingin ako sa paligid. Wala akong nakitang nasa likod ko pero base sa narinig ko, hindi ako nagkakamaling may nakasunod. Kailangan ko lang magmadali. Sa wakas, nandito na ako. Teka, parang may taong naliligo sa sapa. Mula sa malayo may nakita akong isang dalaga. Wala siyang saplot dahil naliligo siya. Ang makinis niyang balat ay tumama sa sikat ng araw kaya mas lalong nakita ang maputi niyang kutis. Bigla akong nakaramdam ng hiya kaya napaatras ako. Pero sa pag-atras ko may naramdaman akong matulis na bagay. Nanlamig ang buong katawan ko habang dahan-dahang lumingon. Nanlaki ang mga mata ko nang makita ko ang isang mabangis na baboy ramo. Ah! Sino nandyan? Tulong! May mabangis na baboy ramo! Tatakbo na sana ako nang bigla kong natisod ng dahil naabutan ng baboy ramo ang pantalon ko. Hinila niya yun at ramdam ko ang matutulis nitong ngipin. Ah! Umalis ka! Napatingin ako sa dalaga, nagmamadaling nagbibihis. Walang awa kung sinipa ang baboy ramo kaya nabitawan niya ang pantalon ko. Wala na akong sinayang na oras, tumakbo kaagad ako. Tumingin ako sa daan at nagulat ako nang makita kong malapit na pala ako sa dalagita. Ah! Takbo! Pero imbes na umalis, hinawi niya ako dahilan ng pagkapausamod ko sa damuhan. Masyadong mabilis ang pangyayari. Nang tumingin ako sa dalaga, nakita kong may hawak siyang malaking kahoy at nakatusok ito sa tiyan ng baboy ramo. Nagmamadali naman akong tumayo. Tutulungan na kita! Winaksi niya ang kamay ko at mas idiniin niya sa baboy. Dumaloy ang dugo sa sapa kasabay ng pagkaputol ng hininga ng baboy ramo. Napatingin ako sa dalaga na seryosong nakatingin sa patay na hayop. Maraming salamat. At pasensya na kung... Anong ginagawa mo dito? Namboboso ka? Ha? Hindi. May kukuhain akong dahon ng sambong. Hindi ko sinasadyang makita ka habang naliligo. Yan ang sambong na hinahanap mo. Kunin mo na't umalis ka rito. Oo. Pasensya ka na talaga. Kung ano mang naisip mo, nagkakamali ka. Kung ano mang iniisip ko, wala ka nang pakialam doon. Tumalikod siya sa akin, dala ang kanyang ibang gamit. Napahilot na lang ako sa sentido ko bago sinundan siya ng tingin hanggang sa pumasok siya sa gubat. Doon siya nakatira? Para namang walang bahay na nakatayo doon. Guys, bakit ko ba pinapakailaman na babaeng yun? Teka, ito na yung sambong. Baka kailangan na nanay ng remedyos. Kinuha ko ang sambong saka umalis na. Pero bago pa man ako tuluyang makalayo, lumingon ulit ako at nagulat ako nang makitang hinihila na ng dalaga papasok ng gubat ang patay na baboy ramo. Baka ihawin at gagawin pagkain. Mataba din naman baboy ramo na yun eh. Pagkababa ko, nakita kong nasa harap ng bahay si Samson katabi si Nanay Remedios. Mukhang may pinag-uusapan sila. Matanda na din ang lola ko at naaalala ko siya sa'yo.
Nahilig din kasing manggamot ang lola ko ng mga nangangailangan ng tulong. Sino po ba yung matandang yun? Si Macario, matagal na rin siyang narito. May anak at asawa siya dati pero dahil mahilig siyang mambugbog, iniwan siya ng kanyang pamilya. Kaya iyan, kung ano-anong ginagawa niya sa buhay at nahantong sa mga ganyan. Ano po bang nangyari sa kanya? Ang sabi niya may nakalaban siyang aswang na mabangis na hayop. Aswang? Peter, nandito ka na pala. Halika, umupo ka. Di ba may sinabi ako sa'yo kahapon na mapanganib dito? Ang totoo niyan, may aswang sa lugar na ito. Anong klaseng aswang? May aswang na hayop at meron ding tao. May kayang magpalit ng anyo at kayang magpalakad-lakad kahit umaga. Paano kayo dito nagkakatagal? Kung alam ninyong may mga aswang na tulad nun. Sa awa ng Diyos, wala pa naman akong nakaharap na aswang dahil sa mga pangontra ko. Pero may naaalala ko noon na isang buntis na hinahabol ng mga aswang. Hindi ko siya nabigyan ng tulong kasi bago ko pa man siya mabigyan ng pangontra, umalis na siya sa kubo, nagmamadali. Sana nga, ayos lang siya dahil sa pagkakaalam ko, nung gabing yun siya manganganak. Wala po bang balita tungkol sa kanya? Wala akong narinig pero may nagsabi sa akin noon na may isang batang babae ang ginawang berdugo ng aswang at pinagkakamala nilang yun ang sanggol ng buntis na pumunta rito. Hindi ko alam kung totoo ba yun dahil wala pang nagkukumpirma. Sana na may hindi dahil kung meron man, mas lalong matutulungan ng aswang sa pagpatay ng mga tao. Nagkatinginan kami ni Samson. Pareho kaming hindi alam kung ano ang gagawin. Wala kaming ideya kung anong mga kayang gawin ng mga aswang o kung ang mga nakakasalamuhan namin ay totoo bang tao o hindi. O siya, teka lang, iinitin ko lang tong dahon na kinuha mo, Peter. Basta ang masasabi ko lang, mag-iingat kayong dalawa, lalo na't mga dayuhan kayo. Palubog ng araw, pumasok na kayo sa kubo. Hindi ko alam kung anong iisipin ko. Aalis na ba tayo o hihintayin ko hanggang gumaling si nanay? Hindi ko pa din nakikita ang kapenpal ko. Kung sakali man naalis ka na, sasama na din ako sa'yo. Peter! Nanindig ang balahibo ko nang may marinig akong boses mula sa malayo. Napatingin ako sa likod at ang nakita ko lang ay gubat. Peter! Samson? Naririnig mo ba yan? Ang ano? May tumatawag sa pangalan ko. Tumatawag, wala akong naririnig. Parang galing dun. Teka, saan ka pupunta? Gabi na. Alam kong imposible. Pero naririnig ko ang boses ng pinsan ko. Peter! Hindi ko siya pinansin. Naglakad lang ako hanggang sa mapunta ako sa isang malaking puno. Dahan-dahan akong napatingin sa likod nito at nagulat nang may makitang damit ng tao na may mga dugo. Ano ito? Ang bilis mo maglakad. Kasasabi pa lang ni nanay na... ano yan? Hindi ko din alam. Lumapit si Samson sa damit habang ako ay nanatiling nakatayo. Bigla kong naalala ang oras na inooperahan ko ang pinsan ko. Ang mga dugong nagkakalat sa silid ay unti-unti kong nakita. Kinabahan ako, akala ko kung ano. Parang ginamit to kanina ni Nanay Remedios sa matandang Macario. Peter, anong nangyayari sa'yo? Namumutla ka. Naninigap yung dibdib ko. Umalis na tayo dito. Inalalayan niya ako pabalik ng kubo pero bago pa man kami makapasok sa pintuan may nakita kaming isang malaking daga. Nanlaki ang mga mata namin nang makita naming bulwak ang mga lamang loob nito at halagang ngayon pa lang ito namatay. Anong ginagawa nito dito? Wala to kanina. Hindi ko alam. Pero kailangan nating itapon yun sa malayo. Baka matakot si nanay kapag nakita niya yan.
Kahit nanginginig ang kamay ko, kinuha ko ang buntot ng daga at itatapon ko na sana ito nang makita kong lumingon sa akin ang ulo. Ha! Ano? Ano nangyari? Akala ko buhay pa yung daga. Patay na yan. Tignan mo, buluwak ng tiyan. Ako na nga magtatapon. Napahawak ako sa dibdib ko. Ang hangin na nakakatulong sa aking kumalma ay nagdulot ng pagbigat ng aking paghinga. Nagsimulang manlabo ang mga mata ko. Peter? Peter, ano problema? Peter! Napaupo ako sa damuhan habang unti-unti akong nawawalan ng ulirat. Nagising ako nang may maramdaman akong malamig na kamay na humawak sa ulo ko. Nang minulat ko ang aking mga mata, nakita ko si Nanay Remedios na sinusuri ang kalagayan ko at si Samson ay nakatingin sa ginagawa niya. Tumama na din sa mukha ko ang sinag ng araw. Ano nangyari? Ay, sa wakas gising ka na. Masyado nang pagod ang katawan mo kaya bumigay. Kailangan mo lang magpahinga. Ano bang nangyari bago ka pumunta rito? Hindi ka pa sana umalis sa inyo dahil mahina pa ang katawan mo. Umupo ako at napabuntong hininga. Hindi ko alam kung kaya ko nang ikwento ang lahat pero may parte pa rin sa akin na kailangan kong ilabas ang lahat ng sakit na nararamdaman ko. May insidente na nangyari halos mag-iisang buwan na ang nakalipas. Namatay ang pinsan ko, si Jerry. Hindi ko lang siya pinsan, kundi matalik na kaibigan. Nadisgrasya siya nung gabing hindi ko siya sinamahan na pumunta sa bayan para bumili ng paborito naming pagkain. Ako ang gumawa ng operasyon niya kahit na hindi pwede dahil sa emosyon ko. Kaya ang nangyari, hindi ko siya naisalba. Pinatay ko ang kaibigan ko. Siguro, kung pinigilan ko siya umalis, buhay pa siya ngayon. O kung iba ang nag-opera sa kanya, hindi lalala ang nangyari sa kanya. Kasalanan ko lahat. Kaya simula noon, kinutom ko ang sarili ko. Pinabayaan ko. Dahil pakiramdam ko, wala akong karapatan. Peter, iho, hindi mo kasalanan ang nangyari. Kasalanan ko. Kasalanan ko kung bakit siya nabatay. Peter, makinig ka sa akin. Wala kang kasalanan. Ang lahat ng nangyari ay mangyayari sa ayaw mo at sa gusto. Tinulungan mong kaibigan mo. Sinubukan mong buhayin siya kaya wala kang pagkukulang. Hindi mo kailangang saktan ang sarili mo dahil sa pakiramdam mo na ikaw ang pumatay sa kanya. Mali ka. Kailangan mong alagaan ang sarili mo para sa kaibigan mo. Ikaw ang magpapatuloy sa laban niya. Laban na hindi niya natapos. Nanay Remedios, hindi po ako sigurado kung karapat-dapat ba talaga ako magpatuloy. Ako na ang nagsasabi sa'yo. Karapat-dapat ka. Alam mo ba, nang iwanan ako ng asawa ko, ayoko na ring mabuhay. Kasi iniwan niya ako dahil alam kong may pagkukulang ako at yun ay ang bigyan siya ng anak. Pero nang makita ko ang mga taong nangangailangan sa akin, doon ako nagkaroon ng lakas. Doon ako napaisip na hindi pa pala tapos ang gawain ko sa mundong ito. May dahilan pa kung bakit ako nabubuhay kahit iniwan ako ng asawa ko. Ganun ka rin, Peter. Nawala man ang kaibigan mo, hindi ibig sabihin nun, wala ka ng silbi. Napatungo ako at binuhos lahat ng lungkot at sakit na nararamdaman ko. Naramdaman ko ang mahihinang tapik ni Nanay Remedios. Iho, naniniwala akong maibabalik mo uli ang dating ikaw. Hindi man ngayon, hindi sa susunod na araw o buwan o taon. Ika nga nila, oras ang hihilom sa sugat. Samson, iiwan ko na lang muna kayo dito. Maglalaga ako ng dahon ng malunggay para kay Peter. Opo, Nay. Aray, Nanay Remedios? ayos lang ako. Huwag kayong mabahala, sumakit lang ang likod ko. Anong pwede namin gawin, Nay? Baka kailangan pa natin kumuha ng sambong. Ako, iho, naaabala ko pa kayo.
Nanay, maayos na po ako. Kailangan ninyo magpagaling. Sige, iho. Pasensya ka na ha. Imbis na magpahinga, nagambala pa kita. Nanay, huwag kang mag-isip ng ganyan. Kukuha lang kami ni Samson ng dahon ng may sapa. Opo, nanay. Tama po. Huwag kayong mag-alala. Hindi kami magtatagal. Sige, mag-iingat kayo. Tumango kami at umalis na ni Samson. Habang naglalakad kami, hindi ko mapigilang maalala ang dalagang nagligtas sa akin kahapon. Napatingin ako kay Samson na nakatutok lang sa dinadaanan namin. Samson, kahapon, may nakita ko sa sapa. Ha? Anong nakita mo? Isang magandang babae. Inligtas niya ako sa mabangis na baboy mo. Magandang babae? Sigurado ka bang taong nakita mo? Ay, hindi ko din alam. Pero napakaganda niya. At nang mamatay ang baboy mo, kinuha niya papasok sa gubat. Mukhang hindi lang pala akong umiibig dito. Seryoso ako. Natawa lang ako kasi iba ang kislap sa mga mata mo. Ang ganda niya kasi. Ano yun? Mukhang nagagaling sa may sapa. Boses yun ng babae. Baka siya ang nakita ko kahapon. Magbadali ka. Pagkarating namin sa sapa, nagulat kami nang makita ang dalaga na punit ang damit pang itaas at si Macario ay nasa ibabaw niya. Nagpupumiglas ang dalaga na hawak ng matanda habang si Macario naman ay parang baliw na pinipilit ang dalaga na hubarin ang suot niya. Bitawan mo kung ayop ka! Ginagahasa ng walang hiyan yung dalaga. Sinasabi ko na nga bang maitim ang budhi niyan pagkakita ko pa lang sa kanya. Hoy! Tigil mong ginagawa mo! Nandito na naman kayo. Bakit ba kayo susulpot-sulpot? Ang baboy mong hayop ka! Naunang sumugod si Samson. Ginawaran niya ng malalakas na suntok si Macario kaya napaalis ito sa ibabaw ng dalaga. Agad naman akong lumapit sa kanya at hinubad ang damit ko para ipasuot sa kanya. Suotin mo ito. Huwag kang mag-alala. Tutulungan ka namin. Hindi na Nanlaki ang mata ko nang makita kong nasa ibaba na si Macario ni Samson. Paulit-ulit itong sinuntok si Samson kaya agad akong napakilos. Mula sa likod sinakal ko gamit ang braso ko si Macario dahilan para mapalayo siya kay Samson. Pagbabayaran mo ang ginawa mo! Akala ninyo makakaya niyo ako? Siniko ni Macario ang tagiliran ko dahilan para mapahiyaw ako sa sakit. Lumuwag ang sakal ko sa kanya kaya kinuha niya ang oportunidad na yon para ibalibag ako pahiga sa damuhan. Kahapon pa ako punong-puno sa inyong dalawa. Paulit-ulit niya akong pinagsusuntok. Nahihilo kong sinangga ang mga kaya kong sanggain. Mula sa likod, pinalo ni Samson ang ulo ni Macario ng kahoy pero wala lang ito sa kanya. Puno ng galit siyang tumingin kay Samson at kinuha ang apoy. Ginamit niya yon para hampasin si Samson sa tagiliran. Papatayin ko kayo! Tatayo na sana ako para tulungan si Samson nang huminto si Macario. Nasa taas pa ang hawak niyang kahoy. Nang hihina man, dahan-dahan akong tumayo at nagulat ako nang makita kong nasa harapan ni Macario ang dalaga. Napatingin ako sa bagay na nasa gitna nila. Isa yung matulis na kahoy na nakatusok sa puso ni Macario, ang kahoy na ginamit niya sa pagpatay ng baboy ramo. Ikaw ang unang mamamatay. Akin ka lang. Akin ka lang, Caridad. Napatingin ako sa dalagang ang pangalan pala ay Caridad. Walang emosyon siyang nakatingin sa walang buhay na katawan ni Macario.
Ayos ka lang? Sarili mong dapat mong tinatanong yan. Ayos lang ako. Teka, Samson, Lumipat ako kay Samson na dahan-dahang umuupo. Ano nangyari? Patay na si Macario? Matagal ko nang pinagtitimpian ng matandang yan. Anong pakay niyo dito? dahon. Dahon na naman? Ako nang bahala sa matandang to. Umalis na kayo. Sigurado ka? Kaya niyo bang itabi ang bangkay? Natulala kaming dalawa kay Caridad. Tinignan lang niya kami ng blanko bago bumalik at umupo sa tabi ng katawan ni Macario. Umalis na kayo. Pareho kaming napatayo ni Samson. Kahit masakit pa ang katawan namin, umalis na kami pagkatapos kong kumuha ng dahon. Nang makalayo na kami, lumingon ulit ako kay Caridad at nakita kong nakatitig siya sa amin. Agad akong umiwas ng tingin at bumaba na kami papunta sa bahay ni Nanay Remedios. Diyos ko, ano nangyari sa inyo? Bakit punong-puno kayo ng pasa sa mukha? At ikaw, Peter, nasaan ang damit mo? May damit pa akong pangmamayari ng asawa ko. Teka, eto, isuot mo ito. Maraming salamat, Nay. May naka. May nakalaban kaming mabangis na hayop. Mabuti na lang, natalo namin. Ganun ba? Pasensya na sa inyong dalawa. Hindi ko na dapat iniutos yun. Hindi, Nay. Ayos lang po. Pwede po bang magpahangilo muna kami sa labas? Oo naman. Sige, iho. Sabihin niyo lang kung may kailangan kayo. Tumangulang kami at lumabas. May nakita akong malaking puno at doon sumilong. Napatingala ako kay Samson na pinapahid ang dugo sa kanyang ilong. Umupo siya sa tabi ko. Hindi ko alam kung paano natin sasabihin kay Nanay Remedios na patay na si Macario. Ay, sa totoo lang, nararapat lang yun na mangyari sa kanya. Gulat pa man ako. Pero sang-ayon ako sa'yo. Kung hindi yun ginawa ng dalaga, baka tayong gumawa nun. Totoo nga ang sinabi mo. Malakas siya. Namamangha din ako sa lakas niya. Napapaisip tuloy ako. Baka siya ang kapenpal ko. Anong pangalan ulit ng kapenpal mo? Maria. Hindi siya. Caridad ang pangalan niya. Paano mo naman nalaman ang pangalan niya? Interesado ka sa kanya, no? Narinig kong sinabi ni Macario kanina. Ay, di ko alam. Ikalawang beses na niya akong sinagip sa kamatayan. Napangiti si Samson at tinapik ako sa balikat. Kung hindi siya ang kapenpal ko, hindi na ako makikipagkompetisyon sa'yo. Napatawa ako sa sinabi niya. Tumayo siya kaya napatingala ako at binigyan siya ng nagtatanong na tingin. Gusto kong mahanap si Maria. Maglalakad-lakad lang ako dito. Baka makita ko siya. Pagkatapos na nangyari kanina? Hindi ko pag-aaksayahan ng panahon ng matandang yun. Kaya pala niluluto ni Nanay Remedios ang iba sa inyo. Ang dami niyo. Kumuha ako ng pagkain nila na nasa maliit na bote at ibinibigay sa mga ibon. Nagsalo-salo sila. Habang tinitignan ko silang kumain, hindi ko mapigilang maalala si Caridad. May nagtutulak sa aking puntahan ulit siya doon. Napakagatlabi ako. Hindi nagtagal, nakita ko na lang ang sarili kong naglalakad na papunta sa sapa. Ano ginagawa mo, Peter? Bakit ka bumabalik? Ayos. Kahit man inuutusan ako ng utak kong huwag magpatuloy, mas nanaig ang puso ko. Pagdating sa sapa, wala doon si Caridad. Nakaramdam ako ng lungkot. Aalis na sana ako nang may mapansin ako. Isang matabang matandang babae na nasa tabi ng sapa. Mukhang umiinom siya ng tubig. Napansin ko ang damit nito'y punit-punit na at may malaking supot siya sa tabi.
Iyo, pwede bang maghingi? Kahit 5 piso lang. Pambili ko lang ng pagkain. Maawa ka naman sa akin. Teka po. Ito po, 5 piso. Huminto siya at tinignan ng kamay ko. Ngumiti siya. Nakakakilabot. Mabilis niyang kinuha ang perang nasa kamay ko. Umatras na ako at nagmamadaling umalis. May naninirahan pa pala doon maliban kay Caridad? O pulubing napunta lang doon para uminom sa sapa? Nagkibit-balikat na lang ako sa bumalik sa kubo ni Nanay Remedios. Nakita ko si Nanay Remy na kumakain sa kusina kaya lumapit ako sa kanya. Iho? Kumain ka na. Nasaan si Samson? Gumagala lang po. Kumain ka lang, Nay. Maraming salamat. Kumuha siya ng isang kamote at ibinigay sa akin. Masaya ko yung tinanggap. Isang nakakabinging katahimikan ng namagitan sa amin. Bigla ko ulit naalala si Caridad. Nay, di ba takwento ninyo sa akin ng batang babaeng berdugo? Anong kakayahan niya? Kakayahan? Ayon sa kwento sa akin, malakas siyang babae. Hindi ko alam kung anong edad na siya ngayon, pero kung tama ang pagkalkula ko, mas bata siya sa'yo. Malakas, walang emosyon, at matatakot ka sa presensya niya. Anong ginagawa niya? Anong inuutos ng aswang sa kanya? Sa pagkakaalam ko, pinatay nila ang mga biktima na gustong kainin ng aswang. Paano? Brutal po ba? Hindi. Sa pamamagitan ng kahoy. Yan ang sinabi nilang palaging ginagamit ng bertugo sa pagpatay. Kahoy? Oo. Bakit, iho? Ayos ka lang ba? Tila gulat na gulat ka. Wala po. Kung sakaling makita o makaharap mo ang bertugo, tumakbo ka. Dahil maaaring ikaw ang isunod niya. Lahat ng balahibo ko sa batok ay tumayo. Nanlamig ang kamay ko. Nakaramdam ako ng matinding uhaw kaya kumuha ako ng tubig. Ayos ka lang ba, iho? Opo. Si Caridad? Ang berdugo? Nagpaalam muna ako kay Nanay Remedios. Hindi ko alam kung paano ko ipoproseso ang mga nakuhang impormasyon. Pumunta ulit ako sa ilalim ng malaking puno at umupo. Napapasabunot ako sa buhok ko habang inaalala kung paano pinatay ni Caridad si Macario. Ibig sabihin ba, si Macario nakatalagang patayin kanina? Napakagatlabi ako at paglingon ko sa kulungan ng kalapati nagulat akong hindi na halos ito gumagalaw. Tumakbo ako papalapit at nakita kong halos lahat na sila ay patay na. Mas lalong lumakas ang kabog ng dibdib ko. Nanay Remedios! Oh, Peter, anong problema? Bakit? Nanay Remedios, patay na ang kalapati. Nako, mukhang namatay sila dahil sa init. Marami na naman akong maluluto. Pinagmasdan ko ang mga ibon. Habang tinititigan ko ang mga ito parang mas lalong nagiging itim ang kanilang mga mata. Bagay na nagpakaba sa akin. Teka, nasan si Samson, Nanay? Si Samson? Sabi niya may pupuntahan lang siya. Doon siya sa kusina dumaan. Sa kusina? Teka, doon ang papunta sa sapa. Ano nangyayari, Peter? Kailangan kong hanapin si Samson. Sandali lang, Nanay. Dito lang kayo. Masyadong mapanganib, gabi na. Pauwiin mo na rin si Samson. Hindi. Sana mali ang iniisip ko. Tanging liwanag ng buwan ang nagsilbi kong ilaw papunta sa sapa. Nang dumating na ako doon, bumagal ang ikot ng mundo nang makita kong kinakalaban ni Samson ang dalawang aswang.
Ang isa ay mataba at ang isa naman ay payat. Parehong pamilya ang figura nila. Samson! Tumakbo ako papalapit sa kanila. Lumingon ng dalawang aswang sa akin. Ramdam ko ang nginig sa kalamnan ko dahil sa galit at kaba, lalo na't may naaninag akong dugong nagkakalat sa paligid. Ang matabang aswang ay naliligo ng dugo. Kulubot ang mukha nito at pula ang mga mata. May mahaba din itong dila. Ang payat na aswang naman ay may matutulis na ngipin at mahahabang kuko. Layuanin niyo ang kaibigan ko! Kumuha ako ng isang kahoy at hinampas ang payat na aswang. Nang isa ito, lumingon ako sa matabang aswang at nagulat ako nang sinalubong ako ng malakas nitong suntok. Da! Peter, umalis ka na. Iligtas mo ang sarili mo. Hindi ako halis nang hindi ka kasama. Tumayo ako at mahigpit na hinawakan ng kahoy. Nakita ko sa mga mata nila ang labis na gutom. Sabay silang sumugod sa akin. Dahil sa kanilang bilis, hindi ko namalayan na ang matutulis na kuko ng payat na aswang ay tumusok na sa aking hita. Mga hayop kayo! Nabitawan ko ang kahoy sa sakit. Napahawak ako sa hita kong sumisirit na ng dugo. Napatingin ako sa dalawa. Akmang susugod na sila sa akin nang biglang may malakas na kamay na humila sa kanilang dalawa at hinambalo sila sa malalaking punong kahoy. Hindi silang napag-usapan. Anong ginagawa mo, Caridad? Bakit ka kumakapi sa mga katawang lupa? Wala akong kinakampihan. Anong inspirasyon mo sa nangyayari ngayon? Tandaan mo, Caridad. Hawak namin ang leeg mo. Esteban, mukhang hanggang dito lang muna tayo. Nakita kong galit pa din ang payat na aswang na si Esteban kay Caridad. Pero sumunod ito sa matabang aswang. Umalis na sila kaya gumagapang akong lumapit kay Samson. Ang laman loob niya ay halos makita na at may bali na din siya sa tuhod. Samson! Anong? Maraming dugo nang wala sa'yo. Kailangan kitang operahan. Peter, makinig ka. Hindi na ako aabot. Hindi. Makakaya ko pa. Mabagal na ang pulso niya. Tumahimik ka. Isa ka din sa kanila. Samson. Pinunit ko ang damit ko at inilagay sa sugat niya. Hindi ko na mapigilang mapaiyak. Kailangan mo pumunta sa kubo. Hindi na ako aabot. Bakit? Bakit ka pumunta dito? Alam mo namang delikado, di ba? Ang kapenpal ko pala. Isa siyang aswang na kayang mag-anyong ibang tao. Pinatay niya daw si Maria. Kaya siya na ang naging kausap ko. Akala ko talaga si Maria ang makikita ko, Peter. Samson, bakit? Sana hindi ka na lang umalis. Peter, makinig ka. Hindi mo kasalanan ang nangyari. Tandaan mo, wala kang kasalanan. Hindi. Samson! Bumagsak na ang kamay ni Samson na nakahawak sa akin. Lahat ng galit ko ay binuhos ko sa pag-iyak. Naramdaman ko ang paglapit ni Caridad. Sana ko lahat. Kung bakit siya naparito. Hindi mo ba siya narinig? Siya mismong pumunta rito. Kaya kausap pa kita. Ikaw? Alam mong papatayin ng kaibigan ko, pero wala kang ginawa. Anong makukuha ko kung iligtas ko siya? Kung ganon, bakit mo ako niligtas? Natahimik siya. Pinanatili lang niya ang walang emosyong tingin sa akin. Isa ka palang berdugo. Mamamatay tao. Sabihin mo na lahat ng gusto mong sabihin pero wala akong pakialam. Mas lalong namuo ang galit sa dibdib ko. Kahit na masakit ang hita ko, tumayo ako at sinugod si Caridad. Pinatay ninyo.
Pinatay ninyo ang nag-iisa kong kaibigan. Inambahan ko siya ng suntok pero lahat ng yun ay naiilagan niya. Isang malakas na suntok ang ibibigay ko sana ngunit nakailag siya dahilan para mapausamod ako sa damuhan. Papatayin ko ang mga aswang. Wala akong ititira. Hindi sila basta-basta matatalo. Wala akong pakialam. Wala na mahalaga sa akin ngayon. Tutulungan kita. Napahinto ako. Tumingin ako sa kanya. Wala pa ring ekspresyon ang mukha niya. Hindi ko kailangan ng tulong mo. Lumapit ako kay Samson at mahigpit na hinawakan ang kamay niya. Kung gusto mo maging pulutan nila, pababayaan kita. Pero, desisyon kong kalabanin sila at wala ka na magagawa doon. Hindi ko siya sinagot. Kumuha ko ng kahoy at nagsimulang maghukay. Alam kong hindi ko makakayang dalhin si Samson sa bayan o sa kanyang pamilya. Ang maayos at magandang libingan na lang ang huling gagawin ko para sa kanya. Biglang naalala ko ang lahat ng ginawa at sinabi niya sa akin. Napakasimple lang ng pangarap niya. Sapatos na mabibili sa Marikina. Yun lang. Lumipas ang halos isang oras na tapos na akong maghukay. Hinila ko ang katawan ni Samson. Sa tabi ko naaaninag ko pa din ang anino ni Caridad. Bakit po ito ginagawa? Akala mo ba, mapapatawad ka ng lahat ng tao pinatay mo? Wala akong pakialam sa mga patay at gusto kong hamunin sila. Ang kumupkup sa akin at nagpalaki. Mga demonyo. Kung gusto mo silang makalaban, kailangan mong magpalakas. Hindi ko kailangan ng tulong mo. Napabuntong hininga siya bago tinulungan akong ilibing ang kaibigan ko. Ano ginagawa mo? Hindi mo ba nakikita ang ginagawa ko? Dahil wala na akong lakas, hinayaan ko na lang siyang tulungan ako. Pagkatapos naming ilibing ang katawan ni Samson, kumuha ako ng bulaklak na nakita ko at inilagay sa puntod niya. Puno na ako ng pinagsamang dugo at putik. Pero wala akong pakialam. Iuwi na kita. Baka makita ka nila, Hilario. Hilario ang pangalan ng matabang aswang na yun. Teka, siya ang pulubing nakita ko. Simula nang pumunta kayo dito, nakamasid na sila sa inyo. Manda sila sa akin. Hindi ko man gusto, nagpadala na lang ako sa alalay ni Caridad. Pagdating namin sa kubo, saktong nasa kusina si Nanay Remedios. Nakita niya kami at nagulat nang makita ang kalagayan ko. Diyos ko! Peter! Ano nangyari? Inatake kami ng aswang. Mahabaging Panginoon! Iho, pumasok kayo! Nasaan si Samson? Nay, si Samson, wala na siya. Pinatay nila ang kaibigan ko. Lumapit sa akin si Nanay Remedios at niyakap ako. Hindi siya nagsalita. Niyakap lang niya ako habang tinatapik ang likod ko. Dahan-dahang lumuwag ang yakap niya. Tumingin ako sa kanya at nakatingin na siya kay Caridad. Ang kasama mo, kamukha niyang buntis na ikinwento ko sa inyo. Teka, ikaw ang ginawang bertugo? Tama po, nanay. Siya nga. Kilala niyong nanay ko? Totoo ba na kamukha ko siya? Maging mapagmatsyag ka, Peter. Siya ang tumulot sa amin ni Samson, nanay. Hindi ko alam kung anong pakay niya, pero gusto din niyang kalabanin ng mga aswang. Ang bertugo ng mga aswang. Kakalabanin ng mga aswang? Gusto kong malaman ng tungkol sa mga magulang ko. Tumingin sa akin si Nanay Remedios bago tumingin ulit sa dalaga.
Bago yan, gagamutin ko muna ang sugat ni Peter. Hindi ba pwedeng habang ginagawa mong trabaho mo magkwento ka? Pinunit ni Nanay Remedios ang damit sa bandang may sugat ko. Bumungad sa amin ang namamaga kong hita. Gabi noon ang pumunta sa akin ng nanay mo. Agnes ang pangalan niya. Tulad ng sinabi ko, buntis siya sa'yo noon. Pagpunta niya sa akin dito, ikinwento niyang may humahabol sa kanya mga aswang. Sabi niya, matagal na niyang nararamdaman na may aswang na gustong kumain sa anak na dinadala niya. Kinuhanan ko siya ng pangontra ng aswang. Kaso umalis ang nanay mo. Ang huling narinig ko lang ay nakarinig siya ng boses ng ama mo. Si Esteban ang magawa noon. Kaya niya magpalit ng anyo. Totoo nga ang mga kwento. Buhay ang anak ni Agnes at ikaw yun. Kinain ng mga aswang ang nanay ko? Kung napasa kamay kanila, malaki ang posibilidad. Natapos na ni Nanay linisin ang sugat ko. Pagkatapos noon, nilagyan niya ng tela ang sugat ko para huminto sa pagdurugo. Anong gagawin niyo ngayon? Kakalabanin ko ang mga aswang. Ipaghihiganti ko ang kaibigan ko. Pero malakas ang mga aswang. Kailangan mo ng sandata. Ihintayin niyo ako dito. Kinuha si Nanay Remedios sa ilalim ng kanyang higaan isang mahabang box. Napakunot noo ako. Ito ang panglabang ko noon sa mga aswang. Pero dahil matanda na ako, kailangan ko nang ipamana ito sa susunod na henerasyon. Para sana ito sa aking anak pero hindi ako pinalad na magkaroon noon. Kaya, sa'yo ko na ito ibibigay, Peter. Napakaganda ng espadang ito. Mukhang bago pa at napakatalas. Gamitin mo yan sa kanila. Paniguradong mahahati at hindi nagagaling ang mga sugat nila. Nay, nararapat ba ako nabigyan yan? Oo, iho. Ikaw ang hinihintay ko. Ang magtatapos sa lahi ng mga aswang at baka magpabago ng tao. Ibinigay sa akin ni Nanay ang espada. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. May halong takot at galit. Pero buo na ang desisyon ko. Bibigyan ko ng hustisya ang nangyari kay Samson. Susugod tayo bukas. Kinabukasan inihanda ko ang sarili ko. Masakit pa ang hita ko pero kaya ko nang tumayo. Tumingin ako kay Caridad na pinapatulis ang kanyang kahoy. Lumapit ako sa kanya. Sila ang nagpalaki sa'yo. Bakit mo sila sasaksakin sa likod? Pinatay nilang nanay ko. Sa kauna-unahang pagkakataon nakita ko ang lungkot sa mga mata niya. Pero hindi yun nagtagal. Tumango ako at lumingon kay Nanay Remedios. Aalis na kami, Nanay. Dito ka lang. Babalik kami. Naway gabayan kayo ng Panginoon. Mag-iingat kayo. Opo, Nay. Umalis na kami ni Caridad. Pumunta ulit kami sa Sapa pero ngayon lumagpas kami. Pumasok kami sa gubat. Habang pumapasok mas dumidilim ang paligid dahil sa malalaking puno. Habang naglalakad kami may nakita akong iba't ibang damit. Mga damit ng kanilang naging biktima. May mga nakikita din akong bungo ng tao. Tumingin ako kay Caridad na mataman lang na nagmamasid. Malapit lang sila sa atin. Huwag kang kampante. Tumango ako at napahinto nang bigla siyang huminto. Nandito na sila. Shh! Kumakain sila. Itinuro niya ang dalawang maliit na figura na mukhang may kinakain na hayop. Doon nagsimulang mamuo ang lahat ng galit ko. Dahan-dahan kaming lumapit ni Caridad. Peter, umalis ka dyan. Napaupo ako nang itulak ako ni Caridad. Gulat akong tumingala nang makitang may isang aswang na sumugod sa amin. Ang kanyang mukha ay halos hindi na makilala pero dahil sa kanyang mga tato,
Alam ko na kung sino siya. Macario? Ginawa nilang aswang ang matandang to. Agad akong tumayo at inilabas ang espada. Hinawi ni Macario ang kahoy ni Caridad at sumugod sa akin, pero bago pa siya makalapit, tinurok ko na ang espada sa kanyang puso. Umalingaw-ngaw sa buong paligid ang boses ni Macario. Hinugot ko ang espada at wala na akong sinayang na panahon. Pinaikot ko ang espada at buong lakas na tinaga ang kanyang lieg dahilan para mahati ito sa dalawa. Dilat ang mga mata nitong nawalan ng hininga. Hindi ka na ngayon makakakabala sa kahit sino. Nagtago ang dalawang aswang. Wala na sila ron. Hindi sila nalalayo. Umaalingaw-ngaw sa paligid ang ingay ng mga ibon at sinasabayan pa ng kaluskos. Mahigpit kong hinawakan ang espada, handa sa kung anumang mangyayari. Peter! Sa likod mo! Agad akong lumingon at nakita kong papalapit na sa akin si Esteban. Agad kong tinaga ang kanyang kamay na balak sana akong hawakan at sumirit ang dugo sa pagkaputol nito. Pinatay ninyo ang kaibigan ko. Mga walang hiya kayo. Sunod kong tinaga ang kanyang paa dahilan para mapaluhod siya sa harapan ko. Tumatalsik na sa akin ang kanyang dugo pero wala akong pakialam. Puno ng galit akong tumingin sa kanya na humihiyaw pa din sa sakit. Biglang nagbago ang kanyang mukha. Nanlaki ang mata ko. Samson, huwag mo ko patayin. Kaibigan mo ako. Hindi ito totoo. Napalingon ako kay Caridad. Nakalaban na pala ang matabang aswang. Lilingon na sana ako kay Esteban nang may maramdaman akong puwersa na tumulak sa akin. Pilit ko siyang tinutulak ng balak niya akong kagatin. Inapako ang espadang nasa tabi ko at nang mahawakan ko na yon, buong lakas kong tinulak ang aswang. Bago pa siya tuluyang bumagsak sa akin, ginamit ko ang huling lakas ko para itapat ang espada sa harapan ko. Kaya pagbulusok niya pababa, sumagad ng espada sa kanyang tiyan. Nangisay siya. Napaigtad at narinig ko ang makapanindig balahibong huni ng kanyang huling hininga. Napatingin ako sa likod at nakita ko si Hilario at Caridad na magkaharap. Nakaturok sa puso ni Hilario ang kahoy. Umuubo ito ng dugo. Inalis ko sa harapan ko si Esteban at kinuha ang espada. Lumapit ako kay Caridad. Pagkatapos ng lahat ng ginawa ko sa iyo, pinuhay kita. Ganito ang gagawin mo. Bakit mo ko binuhay? Bakit mo pinatay ang nanay ko? Dahil nagugutom ako noong araw na yon. At ikaw, alam ko ang pakiramdam ng mabuhay na mag-isa. Lumaki ako sa hirap. Naging pulubi bago maging isang aswang. Kaya lang maging aswang ako, wala akong sinasayang na oras. Kumakain ako ng kumakain hanggang sa mabusog ako. Ayoko nang bumalik sa dating ako. Ayoko nang magutom. Naawa ka sa akin kaya hindi mo ako pinatay. Dahil alam mong pakiramdam ng mag-isa. Pinatay mo ang nanay ko kaya ako mag-isa. Dahil nagugutom ako. Wala kang puso. Dapat pati ako kinain mo na lang. Hindi mo na lang sana ako binuhay. Kung alam ko ang gagawin mo ito sa akin, dapat nga kinain na lang kita. Sumigaw si Caridad at kinuha sa akin ang espadang puno ng dugo.
Lumapit siya kay Hilario at inaangat sa ere ang espada. Para sa nanay ko! Tinaga ni Caridad ang ulo ni Hilario dahilan para mahati ito sa dalawa. Nagkalat ang mga dugo sa paligid. Lumingon sa akin sa Caridad. Kahit puno ng dugo ang kanyang mukha, nasilayan ko ang munti niyang ngiti. Pinatay ko na siya. Pinatay kong pumatay sa magulang ko. Lumapit ako sa kanya at niyakap siya. Umiyak siya sa balikat ko. Sa kauna-unahang pagkakataon na ipakita niya ang lahat ng kanyang emosyon. Ganito palang pakiramdam ng umiyak. Tao pala ako. Mabuti kang tao, Caridad. Hindi katulad nila. Pagkatapos ng laban, lumabas na kami ng gubat. Pagdating namin sa sapa, lumapit ako sa puntod ni Samson. Samson, nagawa ko na. Ipinagiganti kita. Sana masaya ka kung nasang ka man ngayon. Sana kasama mo si Maria. Naramdaman kong lumapit sa akin si Caridad. May dalang bulaklak. Para sa ito, Samson. Sana mapatawad mo ako. At maraming salamat sa inyong dalawa. Ngumiti ako at tumingin ulit sa puntod ni Samson. Nanatili kami doon hanggang umabot ng hapon, saka napagdesisyonan na bumalik na sa kubo. Pagdating namin, agad kaming sinalubong ni Nanay Remedios. May hawak siyang rosaryo. Nagmamadali siyang lumapit sa amin. Ang mga mata niya'y puno ng luha. Salamat sa Diyos! Salamat! Niyakap niya kaming dalawa. Nakita ko ang gulat sa mata ni Caridad, ngunit kalaunan, sumilay ang kimit niyang ngiti. Masaya akong ligtas kayong dalawa. Tapos na ang laban, nanay. Patay na ang mga swang. Hulog ka talaga ng langit, Peter. Ikaw ang hinihiling ng maraming taong naging biktima ng mga aswang. Ngumiti ako at sa gilid ng mata ko nakita ko ang nag-iisang kalapati na nasa kulungan. Nanay, isa na lang ang natira? Oo, iyo. Namatay na ang ibang mga kalapati dahil sa init. Nanay, pwede ko ba siyang pakawalan na lang? Lalo na't gisa na lang siya? Oo, iyo. Walang problema. Malaya ka na. Gawin mo ang gusto mong gawin habang nabubuhay ka pa. Sinundan ko ito ng tingin dahil doon ako napaisip na ang sinabi ko'y hindi lang para sa ibon, kundi para din sa akin. Lumingon ako kay Nanay Remedios at Caridad. Ngayon ko lang ulit nararamdaman ng kapayapaan sa aking puso. Ngumiti sila sa akin. Wala kaming ginawa buong araw kundi mag-usap-usap. Kinabukasan, maayos na ang kalagayan ni Nanay Remedios. Siya na mismo ang nagsabi na bumalik na ako sa bayan ko. Kahit na gusto ko pa siyang tulungan, sinabi niya sa aking maayos na ang kalagayan niya. Samantala si Caridad sumama sa akin papunta sa bayan dahil nagbabalak siyang doon na manirahan. Gusto niyang hanapin ang mga kamag-anak o magulang ng kanyang ina. Pagdating namin sa bayan, isang matamis na ngiti ang iginawad ko kay Caridad. Maraming salamat ulit sa lahat. Maraming salamat din sa'yo. Sige, aalis na ako. Teka. Ito. Tanggapin mo. Ano to? Pumasahe mo sa paglalakbay. Mag-iingat ka palagi. At baka gusto mo, padadalan kita ng liham. Hindi mo alam kung nasan ako. Ako na lang ang magpapadala sa'yo ng liham. Basta hintayin mo ako. Talaga? Asahan ko yan, ha? Oo, maraming salamat ulit. Mauna na ako, ah.
At dito na nagtatapos ang kwento ni Lola Peter, mga kasityo pangil. Masyadong marami ang nangyari sa kanya noon at sa totoo lang, hinahangaan ko siya sa tapang at tibay ng kanyang loob. Tinatanong niyo siguro kung ano ang nangyari sa kanila ni Lola Caridad. Nakwento sa akin ni Lolo na pagkalipas ng isang buwan pumunta ulit siya sa puntod ni Lolo Samson. Bitbit niya noon ang pares ng sapatos na gustong-gusto ni Lolo Samson. Binili niya ito at iniwan sa puntod bilang pag-aalala. Saktong dumating din si Lola Caridad para din bisitahin si Lolo Samson. At mula noon nagsimula ang kanilang kwento. Hanggang sa nagkatuluyan ang dalawa. Madali para sa mga tao na sayangin ang mga pagkakataong nasa kanilang harapan. Minsan, nangyayari ito kapag lugmok tayo dahil sa kung anong pinagdadaanan. Subalit minsan din, ang tadhana na mismo ang nagpapakita sa atin kung ano ang ating binabaliwala. Ako po si Jacob, third-year college student dito sa Cebu. Bagamat sa Aklan po talaga ako galing. Isa po akong masugid na listener sa tatlo ninyong mga channels na Kwentong Takip Silim, Sityo Bangungot at Sityo Pangil. Kaya naisip ko nang magpadala ng email sa inyo. Ito po ay kwento ng aking lolo MR. Nangyari noon pang dekada 70. Kung kailan nasa 17 taong gulang pa lang siya. Mahigit 1 taon na rin siyang ulila noon matapos mamatay ang kanyang ama. Nakaramdam siya noon ng matinding dalamhati. Nawalan siya ng direksyon sa buhay kaya nawalan na rin siya ng ganang magsikap. Wala rin naman kasing naiwan ang kanyang tatay sa kanya maliban sa isang kwintas na agimat kuno. Kwintas na ang palawit ay itim na tatsulok na may mata sa gitna. Hanggang sa natauhan na lamang niyang isa na siyang dakilang tambay sa kanilang baryo. Madalas, walang ginagawa. Nakaupo lang sa isang tabi at patingin-tingin sa mga tao. Madalas ding lasing kapag sinasama ng mga kaibigan sa inuman. Ang pinakamadalas niyang kasama ay ang kaibigang si Isoy. Dito ko na po sisimulan ng kwento, Sir Jupiter. Isang gabi, naglalakad sa ilalim ng malakas na ulan ng magkaibigang Emar at Isoy. Galing sila sa isang inuman sa kabila pang baryo. Pareho silang pasuray-suray ng maglakad dahil sa kalasingan. Si Isoy nga ay may bitbit pang bote ng paborito nilang lambanog na konti na lang ang laman. Anak nang, talagang nakuha mo pang mag-uwi ng lambanog paring Isoy. Wala namang kumontra nung kunin ko Na hindi mo nga agad napansin na dala ko to. Kanina pa tayo naglalakad. Paano ko kontra? Bagsak na yung mga yon. Kahit yata buhusan mo ng mainit yung mga yon, di na sila magigising Teka, ang laking aso naman yan. May ganyan ba si Aling Milda? Ewan ko, baka kakakuha lang nila niyan kanina. Nasa bakuran nila Pero delikado yan, di nakatali. Totoo ba itong nakikita ko? Nakita mo rin, pre. Yung aso, naging matanda. Pakiramdam nila ay naglaho ang kanilang kalasingan sa nakita, Sir Jupiter. Pwede pa sanang guni-guni lang kung isa lang sa kanila ang nakasaksi sa asong naging matanda. Pero pareho kasi nila iyong nakita. Isa po talagang itim na aso na naging matandang lalaki. Naroroon sa bakuran ng kapitbahay nilang si Aling Milda. Sa gulat ay naihagis ni Isoy ang bote ng lambanog sa matanda
Pagkatapos ay dali-dali silang kumaripas palayo sa bahay na yon. Todo ang takbo, sinalubong ang malakas na bugso ng ulan at hangin at lalo pa nilang binilisan ang takbo ng kumakahol na ang aso sa kanilang likod. Napakalakas ng magkakasunod na kahol. Talagang ramdam na ramdam nilang nanginginig ang kanilang mga kalamnan, buto at kaluluwa. Anong klaseng aso ba yan? Bakit tayo hinahabol? Aswang yan, Isoy! Sigurado ako dun! Aswang yung hayop na yan! Por Diyos por Santo! Mamamatay tayo na ito, paring Emar! Mamamatay tayo! Talagang mamamatay tayo kung puro kadakdak dyan! Bilisan pa natin pagtakbo! Sige na! Tumindi ang kanilang hilakbot nang sandali nilang lingunin ang asong humahabol sa kanila. Napakalaki kasi nito, Sir Jupiter. Sa tansya nila ay mas malaki pa iyon sa isang matangkad na tao. Napakaitim na parang uling. Halos hindi na nga nila iyon makita sa gitna ng maulang gabi kung hindi lang sa mga mata nito. Kulay pula ang mga yon at mukhang nagbabagang mga uling kong titignan. Tuloy-tuloy pang tumakbo si Emar. Wala na siyang pakialam kahit nagkandaputik-putik na siya. Muling kumulog at kumidlat, sumabay doon ang kahol ng aso. Namalayan niyang wala na pala si Isoy, dumoble ang pagkalabog ng dibdib ni Emar at hindi na niya malaman kung ano ang gagawin ngayong mag-isa na lamang siya. Buwisit na Isoy yun! Iniwan pa ako? Saan na ba napunta yung mokong na yun? Diyos ko naman! Nagpatuloy pa sa pagtakbo si Emar hanggang sa makarating siya sa mga kabahayan. Medyo marami-rami ng mga bahay doon bagamat hindi naman magkakatabi talaga. Tapos sa bandang likod ng mga kabahayan ay may mga taniman ng mais at palay. Noon ay natauhan siyang hindi na niya naririnig ang kahol ng aso na sumasabay sa ingay ng ulan. Lumingon siya, saktong kumidlat at nakita niya sa malayo ang anino ng isang matandang lalaki. Napakapayat noon, tsaka medyo pandak. Subalit hindi niya maaninag ng maayos ang muka dahil sa dilim at ulan. Kumulog kaya napapikit ang binata. Pagdilat niya, hindi na niya makita ang matanda. Di na siguro yan susunod. Hindi ko na kaya. Pagod na ako. Bibigay na katawan ko. Halos gumapang na sa pagod, hilakbot at bumabalik na ang pagkalasing ng binata. Kinaladkad niya ang sarili papunta sa isang maliit na tindahan. Katibi iyon ng isang bigasan. Parehong sarado ang mga iyon, subalit dahil hindi na niya kayang lumakad papunta sa kanyang bahay, hinayaan na lang niya ang sariling sumalampak sa isang pahabang upuan. Wala nang pakialam kahit maulan at malamig. Ang sa kanya lang ay makatulog na. Hoy! Gising! Mang Tano naman eh. Bakit ba kayo nang gigising ng ganyan? Kita niyong natutulog ang tao eh. Gigisingin ka kasi nga tulog ka. Wala nga namang gisingin kita kapag dilat yung mga mata mo, di ba? Anong naman eh, inaantok pa ako. Bakit kasi dyan ka natutulog? Ano, dyan ka na naman ba inabot ng kalasingan mong bata ka? Alam mo, hindi talaga ikatutuwa ng tatay mo yung ginagawa mo sa buhay mo eh. Kakasikat pa lang ng araw nang gisingin ni Mang Tano si Emar. Si Mang Tano ay ang matandang may-ari ng bigasan. Ito ang dating amo ng tatay ni Emar. Isa itong mayamang negosyante, ngunit mas piniling manirahan ng mag-isa sa isang bahay na nasa tabi ng kanyang medyo maliit na palayan. Ang mga anak na kasi nito ang nagpapalakad ng mas malalaki pa nilang mga lupa't ari-arian. Ay, nabanggit niyo na naman si tatay. Ang tatay mo ang pinagkakatiwalaan kong tauhan. Siya ang kanang kamay ko. Halos anak mo na ngang maituturing yun eh.
Kaya apo na rin ang tingin ko sa iyo, Emar. At yan din mismo ang dahilan kung bakit nasasaktan akong nakikita kang ganyan. Tambay, palaging laseng. Magtrabaho ka na kasi sa akin at nang umayos na yung buhay mo. Napag-usapan na po natin yan, Mang Tano. Ayoko pa. Magsasabi naman ako sa inyo kapag handa na akong magtrabaho eh. Ilang buwan nang inaalok ni Mang Tano si Emar ng maayos at permanenteng trabaho. Subalit lagi namang tumatanggi ang binata. Kontento na siya sa paraket-raket lang. Paminsan-minsan ay nagkakargador sa may pier kapag nauubusan ng pangkain. Binabayaran din siya ni Mang Tano para tumulong sa ilang mabibigat na gawain gaya ng pagbubuhat ng mga sako ng bigas. Tapos kada Sabado rin ay pumupunta siya sa bahay ni Mang Tano upang magtrabaho bilang hardinero. Ay, desisyon mo yan. Buhay mo naman yan eh. Basta sinasabi ko sa iyo, Emar, hindi natutuwa ang tatay mo sa nakikita niya ngayon. Sigurado ako doon. Nasa iyo pa naman yung anting-anting ng tatay mo. Sige na, magbubukas na ako ng bigasan. Umuwi ka na sa bahay niyo at nang makapagpahinga ka na ng maayos. Napahawak na lamang si Emar sa kanyang kwintas habang hinahatid ng tingin ng matanda. Isa yung itim na kwintas na ang palawit ay isang maliit na bilog, gawa sa bakal at kulay itim. Tapos walang kahit anong nakamarka o nakasulat. Kung titignan, para lang talaga itong baryang itim na may butas para sa sabitan. Tumayo si Emar at lumakad na pauwi sa kanyang bahay. Yun ang kubo na tirahan nilang mag-anak. Pero dahil wala na nga ang kanyang mga magulang ay mag-isa na lamang siya roon. Naligo siya sa isang malapit na balon. Nagbihis at nag-almusal sa kanilang likod bahay. Hindi pa man po siya natatapos kumain ay humahangos nang dumating ang kaibigang si Isoy. Sa isang tingin ay halatang may kinakatakutan itong kung ano. Namumutla kasi at butil-butil ang pawis. Parang Emar, Ano ba kasi tumahangos kang napasugo dito para kang nakakita ng multo? O baka inahabol ka na naman ng asong halimaw? si Aling Milda, patay na. Natural naman na yon. Ilang araw na rin narata yung matanda, di ba? Oo nga. Pero pareho kasi ulit ang mga napapansin ng mga kamag-anak niya eh. Pareho sa dalawang una nang namatay dito sa atin sa loob lang ng 1 buwan. Pawis na pawis. Naglalaway at nanginginig ng husto. Hanggang sa tuluyan ng ambawian ng buhay. Karaniwan ay wala namang pakialam si Emar kung may mamatay mang kabaryo. Subalit sa nabanggit ni Isoy na 3 na nga itong namatay sa loob ng 1 buwan, napaisip na si Emar. Kaya naman agad na niyang inubos ang kinakaing kamote at hinigop ang natitirang kape. Hinugasan ng tasa tsaka sumama na kay Isoy. Mayat mayang pinipisil ang kumikirot na ulo habang naglalakad. Hindi pa rin kasi nawawala ang epekto ng malalang inuman ng nagdaang gabi. Nang papalapit na sila sa pakay na bahay ay natanaw nila ang nagkukumpulang mga tao sa labas. Sakto ring inilabas na ang bangkay upang dalhin sa imbalsamador. Agad na pahinto sa paglalakad si Emar at nagkusot ng mga mata. Tinanong siya ni Isoy kung anong problema pero di siya sumagot. Sa halip ay tinitigan lang niya ng maigi ang binubuhat ng mga kamag-anak ni Aling Milda. Hindi po kasi mukhang tao ang natatakpan ng kumot kundi kung anong pahabang bagay. Mabilis na lumakad si Emar palapit. Sinundan naman siya ni Isoy na nagtatanong pa rin kung anong problema. Hindi pa rin kumibo si Emar. Bagkus ay bigla na lang niyang inalis ang kumot na nakatakip sa bandang ulunan ng bangkay. Doon din po, Sir Jupiter, pakiramdam ng binata ay tumigil ang tibok ng kanyang puso at ang kanyang paghinga. Nakita po kasi niyang hindi nga si Aling Milda ang binubuhat ng mga namatayan. Ha? Bakit katawan ng puno ng saging tong binubuhat nyo? Saan si Aling Milda? Ano bang sinasabi mo, pre? Ayan nga si Aling Milda.
Tumabi ka na dyan at nang madala na siya sa embalsamador. Hindi nga si Aling Milda to, pre. Nakikita mo ba puno ng saging to? Kinagalitan ng mga taong naroroon si Emar. Maski si Isoy ay hindi rin maintindihan kung ano ba ang sinasabi nitong katawan ng puno ng saging. Si Emar naman mismo ay nagtataka rin kung bakit bangkay ang nakikita ng mga tao. Hanggang sa lumapit ang isang matandang lalaki na kanilang kapitbahay. Sabi nito, "Teka sandali, hindi kaya may kabuluhan itong sinasabi ni Emar? Sa pagkakaalam ko kasi ay may kakayahan ng ibang mga nilalang na palitan ng puno ng saging ang mga tao. Pagkatapos ay kukunin nila ang orihinal na katawan. Halimbawa na lang, ang mga aswang. Papalitan nila ng puno ng saging ang kanilang biktima. Ang mga kamag-anak ng biktima ay aakalaing naroroon pa rin ang kanilang mahal sa buhay kahit ang totoo ay natangay na ito." Umugong ang bulungan sa paligid. Si Emar ay natahimik lang dahil wala siyang maintindihan sa mga sinasabi ng matanda. Hindi naman kasi siya maalam sa mga ganong bagay. Ilang sandali pa sinabi ng matanda na mas mainam kung sindihan nila ng apoy ang daliri sa paa ng bangkay. Kung katawan daw kasi iyon ng puno ng saging ay magliliyab ang buong bangkay at lilitaw ang totoo nitong anyo. Nagalinlangan ang anak ni Aling Milda, subalit nakumbinsi na naman ito ng ibang mga naroroon na sindihan na nga lang ang paa ng kanyang namayapang nanay. Kaya naman kumuha na nga po sila ng posporo mula sa loob ng bahay tsaka sinindihan ng daliri sa paa ng bangkay. Imposible! Paanong nangyari to? Puno nga ng saging yan. Kanina ko pa nakikita yan. Ang di ko maintindihan ay kung bakit katawan ni Aling Milda ang nakikita nyo. Napamaang at nanlaki ang mga mata ng lahat ng naroroon, Sir Jupiter. Agad po kasing nilamon ng apoy ang buong bangkay. Sa isang iglap ay naging katawan nga iyon ng puno ng saging. Nabitiwan yun ng mga nagbubuhat. Muntik pang kumalat ang apoy, mabuti na lang at agad namang naapula bago pa makapaminsala. Dahil sa nangyari ay maraming mga taga-baryo ang nagpahukay ng kanilang kalilibing pa lamang na mga kamag-anak. Pagkahukay pa lang ay dalawa na agad sa mga iyon ang nakitang pinalitan. Mga katawan ng puno ng saging ang nasa ilalim ng libingan ng mga iyon. Kumalat ang hilakbot sa buong baryo. Sinubukan ng mga tao na hanapin ang nawawala nilang mga mahal sa buhay, ngunit bigo sila. Inalughog na nila pati ang malapit na gubat pero wala talaga silang napala. Si Emar naman ay hindi malaman kung bakit nakita niya agad na peke ang bangkay. Ang sabi ng kapitbahay nilang matanda ay baka dahil sa kwintas ng binata. Siguro nga ay isa iyong lehitimong anting-anting. Paring Emar, naniniwala ka ba ron sa sinabi ng matandang kapitbahay natin? Na baka aswang na binaliw ang pumuntirya sa mga matatandang may sakit dito sa atin? Eh wala namang ibang paliwanag eh. Isa pa, yung nakita natin kagabi, nakalimutan mo na? Yung itim na aso. Malakas ang kutob kong yun din mismo ang dumali kay Aling Milda. Siguro pagkatapos niya tayong habulin, bumalik yun kina Aling Milda. Ginamit ang kakayahan niya bilang binaliw. Pinaglaho ang sarili kaya hindi makita ng ibang tao. Tapos pumasok at ginuwang nanghihingalong matanda. Kakaibang aswang naman kasi. Bakit sa dami ng pwedeng matipuang kainin ay yung pang mga matatandang naghihingalo na? At talagang naglalabas pa ng sumpa para magkasakit lalo ang bibiktimahin. Kumusta mga totong? Magtatanong lang sana ako. Napahinto sa pag-uusap at paglalakad ang dalawa nang may lumapit sa kanilang isang lalaki. Mukhang nasa 40 anyos na po iyon, Sir Jupiter, at sunog sa araw ang balat. Nakapantalong maong na nakarolyo paangat ang magkabilang binti. Nakatsinelas at may buri na sombrero. May dala rin siyang sako ng harina na mukhang mga damit ang laman. Nakayuko ito habang nakaharap kay Isoy. Sino po kayo? Tsaka anong tanong ho?
Ako si Omeng. Magtatanong lang sana ako kung saan ang bahay ni Mang Tano. Doon ho, sa likod ng bigasan. Taakin mo lang yung pakaliwang daan dyan. May makikita kang tindahan. Katabi nun ng bigasan. Ano bang kailangan mo kay Mang Tano? Sige, salamat. Mauna na ako. Tinapunan ng matalas na tingin ni Omeng si Emar. Sandaling natigilan ang binata. Namalaya na lang niyang lumalakad na pala ang lalaki palayo papunta sa direksyon ng bigasan ni Mang Tano. Medyo nawirduhan si Emar sa kakaibang kilos ng dayo. Pero di na lang nila iyon gaanong binigyang kahulugan ni Isoy. Baka nga naman kasi nahihiya lang o naninibago sa kanilang baryo. Gumulong ang mga araw. Bihira pa rin umuwi si Emar. Madalas ay tumatambay-tambay sa kung saan-saang baryo. Sa bahay ng kanyang mga kaibigan o di naman kaya ay sa may pier at palengke. Madalas pa rin silang lasing ni Isoy lalo kapag gabi. Ang mga taga-baryo naman ay todo bantay sa kanilang mga kamag-anak na may sakit. Natatakot na baka bigla na lang kunin ang mga ito ng sinasabing aswang na binaliw. Hanggang sa sumapit ang Sabado, lumakad si Emar papunta sa bahay ni Mang Tano. Naroroon lang yon sa bandang likod ng bigasan. May medyo malawak kasi iyong bakuran at hardin kaya kailangan ng mag-aasikaso. Kumusta ho, Mang Tano? Magsisimula na ako sa paggapas ng mga damot halaman. O sige, handa na yung mga gamit. Anong nangyayari sa inyo, Mang Tano? Mukhang malalayang ubo nyo ngayon Oo. Mag-iisang linggo na ring masama ang pakiramdam ko. Nakakainis ka eh. Hindi ako makatulog ng maayos. Medyo nakonsensya si Emar, Sir Jupiter. Noong buhay pa kasi ang kanyang tatay ay napakabuting tao ng matanda sa kanila. Madalas nila itong nahihiraman ng pera. Madalas ding magbigay ng bigas, mais o mga gulay pang konsumo. Idagdag pang wala na nga iyong kasama sa kanyang bahay. May mga trabahador pero padalaw-dalaw lang naman ang mga yun. Kaya naawa at nabahala rin ng binata. Naisip niya kasing walang nag-aasikaso rito lalo na at lumulubha na nga ang kanyang hika. Manong, baka gusto nyong samahan ko na lang po muna kayo dyan. Hanggang sa gumaling kayo. Kahit wag nyo na po muna akong bayaran, pagkain lang ay ayos na po. Para naman may makatulong kayo sa mga gawaing bahay. Salamat sa alok, Emar. Pero di na kailangan. May kasama naman na kasi ako. Kasama? Sino po? Si Omeng. Bagong katiwala ko. Nagulat si Emar sa narinig. Di niya akalaing yun pala ang pakay ng kakaibang lalaki sa matanda. Tinawag din ni Mang Tano ang bagong katiwala para ipakilala kay Emar. Bumukas ang pinto ng bahay at tumayo roon ng lalaki. Ngunit hindi naman iyon lumabas para lumapit at makipagkamay. Ngumiti lamang ito kay Emar. Ngiti na halatang napipilitan lang. Ang binata naman ay pinasadahan lang ng tingin ng lalaki mula ulo hanggang paa. Hindi kasi talaga maganda ang kutob niya sa isang yon. Hindi niya masabi kung bakit pero pakiramdam niya ay hindi yun dapat pinagkakatiwalaan ni Mang Tano. Mang Tano, saan niyo po ba nakilala tong si Omeng? Hindi naman po sa nanguhusga ako pero sigurado ho ba kayong mapagkakatiwalaan tong taong to? Ang mahalaga may kasama ako sa bahay, Emma. Huwag mo na akong masyadong alalahanin. Sigurado ho ba kayo? Pero kung kailangan niyo po ng tulong, tawagin niyo lang. Mang Tano. Mang Tano, pasok na po sa loob. Kailangan ninyong magpahinga. Sigurado ka bang ayos lang si Mang Tano? Omeng? Baka... Diyan ka na lang. Huwag ka na mangialam. Hindi na nakakibo si Emar nang magsara ang pinto ng bahay. Napakamot na lamang siya ng batok.
Sinubukang sumilip sa bintana ngunit sarado ang mga jealousy at nakababa ang makakapal na kurtina sa loob. Pagkatapos nagpunta na siya sa bakuran ng bahay na iyon at nagsimulang magputol ng mga damo. Naglaho ang katamaran sa katawan ni Emar. Itinuon niya ang pansin sa mga gawain sa hardin habang nagmamasid sa bahay. Ramdam na ramdam niya noong may nagmamasid sa kanya, Sir Jupiter, kahit wala naman siyang nakikitang ibang tao sa malapit. May nakikita lang siyang tao kapag may dumadating na mga tauhan galing sa bigasan at sakahan. Nakikita rin niyang kinakausap ang mga ito ni Oming. Subalit, kapansin-pansing pinapamadali ng katiwala ang mga bisita. Hindi rin niya pinapapasok ng bahay ang mga ito, kumbaga ay inaako ni Oming ang pagsasalita sa ngalan ni Mang Tano. Nagsara ang pinto ng bahay. Natanaw ni Emar na naglalakad palayo ang isang may katandaang lalaki. Isa yung magsasaka na umuupa sa isang bahagi ng palayan ni Mang Tano. Ibinaba ni Emar ang hawak na panggapas ng mga damo at sinundan niya ang lalaki. Manong! Sandali lang po! Manong, ano po kasi? May problema po si Mang Tano. Parang hindi niya po kayo hinarap eh. Nagkibit ng balikat ang magsasaka. Sabi nito, hindi ko alam kung anong nangyayari iho pero pinapasabi raw ni Mang Tano na huwag na raw muna akong magbigay ng porsyento sa palay ngayong anihan na to. Nakakapagtaka, kasasabi ko pa nga lang noong nagdaang buwan na makakapagbigay na ako ngayon. Sinabi rin ni Mang Tano na ipapahanda na raw niya ang truck na magdadala sa mga palay sa gilingan. Anong nangyayari kay Mang Tano? Oo, mabait siya kung mabait. Pero negosyante pa rin yun. Ayaw pa rin niya na ipinamimigay lang ng basta-basta ang mga bagay-bagay. Lalo sa ganyan. Ayaw niyang namimihas ang kanyang mga tauhan. Hinatid ng tingin ni Emar ang magsasaka. Babalik na sana siya sa bakuran pero napansin niyang gumalaw ang kurtina ng bahay. May sumilip doon at biglang umalis nang mapansing pabalik na siya. Lalo siyang kinutuban. Nagpatuloy siya sa ginagawa habang nag-iisip. Nang matapos na siya ay agad na niyang niligpit ang mga gamit. Saktong tanghali na rin kaya kumatok siya sa likurang pinto. Agad naman siyang pinagbuksan ng katiwala. Bagamat umatras din agad si Oming ng isang hakbang. Anong kailangan? Sana yung bayad sa kayong tanghalian ko. Tanghalian? Hindi ba nasabi sa'yo ni Mang Tano? Kapag nagtatrabaho ko sa kanyang bakuran, binibigyan niya ako ng tanghalian. Ano ba talagang nangyayari sa matanda sa loob? Magsabi ka nga. Kumusta na ba talaga si Mang Tano? Wala. Huwag ka na mangialam. Punyeta. Pinagsara na naman ako ng lintik. Hoy, Omeng! Buksan mo tong pinto! Bastos ka! Lumabas ka rito, gago! Hoy! Saan yung bayad ko? Omeng! Omeng! Kinalampag ni Emar ang pinto ngulit hindi na siya pinagbuksan ni Oming. Dinig pa rin niya mula sa loob ang tuloy-tuloy na pag-ubo ni Mang Tano. Alam na niya noong may problema talaga, pero hindi naman pwedeng basta na lang niya sirain ang pinto upang makapasok. Lumakad si Emar at nagpunta sa bigasan. Nakausap din niya noon ang tindero ng bigasan. Maging ito rin pala mismo ay kinukutuban din ng hindi maganda kay Omeng. Noong araw nga na iyon ay hindi pa niya nakakausap ng harapan ng matandang amo. Dagdag pa ng tindero ay palala rin ng palala ang sakit ni Mang Tano. Bagay na ikinababahala na ng kanyang mga tauhan. Ginusto rin ng binata na makausap ang kaibigang si Isoy noon pero alam niyang malamang nasa pier ito. Ayaw naman niyang lumayo sa bahay ni Mang Tano. Kaya tumambay na lang siya sa tindahang katabilang ng bigasan. Ang kaso, gumabi na lang at lahat ay wala pa rin siyang napapala. Kaya naman umuwi na lang ang binata upang makapagpahinga. Nakakapikon talaga yung hayop na Oming na yon. Di bale, babalik na lang ako bukas.
Kapag di pa rin yun umayos, leeg na talaga nun ang tatabasin ko. Mga bandang alas 7 na nang makauwi si Emar. Naghahapunan siya noon. Hinayaan lang na nakabukas ang nag-iisang bintana ng kubo hanggang sa napahinto ang binata nang may maamoy siyang masangsang sa hangin. May narinig din siyang tunog ng ik-ik. Ito ang ibon na sinasabing nagsisilbing hudyat ng aswang sa paligid. Kung malakas daw ang tunog nito ay malayo pa ang aswang, ngunit kung mahina na, naririyan na lang sa malapitang halimaw. Sa pagkakataong yun, Sir Jupiter, malakas pa ang ik-ik ng ibon. Subalit pahina ito ng pahina. Nang mapansin niyo na agad na kumuha ng itak ang binata. Sinong nandyan? Kung sino ka man, lumabas ka dyan sa pinagtataguan mo. Magpakita ka sa akin. Hindi ako natatakot sa'yo. Kahit halimaw o demonyo ka pa, hindi kita uurungan. Magpakita ka sa akin. Labas! Tumitig si Emar sa labas ng bintana bagamat nakadistansya siya ng mga 2 hakbang. Pahina pa rin ang pahina ang tunog ng ikik hanggang sa maging halos bulong na lang ito. Doon na lumakas ng lumakas ang kalabog ng dibdib ng binata. Pinipilit lang niyang tibayan ang loob upang hindi maramdaman ng halimaw ang kanyang takot. Sa kanyang nalalaman kasi, lumalakas ang mga aswang kapag nararamdaman nilang natatakot ang kanilang pinupuntirya. Ilang saglit pa ay naaaninag na niyang gumagalaw ang mga dahon sa isang puno. Tipo ng galaw na pinatungan ng kung anong hayop. Hindi nga lang niya yun makita ng maayos dahil hindi abot doon ang liwanag ng kanyang lampara. Hindi siya kumurap. Hinawakan niya ng mas mahigpit ang itak. Napansin niyang may lumundag mula sa puno at mabilis na tumakbo papunta sa kung saan. Naririnig pa rin niya ang tunog ng ik-ik at naaamoy ang kung anong masangsang sa hangin. Nanlalamig na rin ang kanyang kalamnan dahil sa pinipigil na takot. Hanggang sa napaigtad si Emar nang may kumatok sa pinto. Sinong nandyan? Sumagot ka! Tuloy-tuloy lang na kumatok ang kung sinong nasa labas. Itinali ni Emar ang kaluban ng itak sa baywang at isinilid doon ang patalim. Pagkatapos kinuha niya ang lamparang nasa maliit na altar. Sandali rin siyang bumulong ng dasal sa kahoy ng Santo Ninyong naroroon. Sino ba kasi yan? Katok ng katok di naman sumasagot. Huwag mong ubusin ang pasensya kung hayop ka! Emar, ako to. Emar, buksan mo ang pinto. Isoy! Teka sandali. Andyan na. Di ka naman nagsasalita agad. Niloloko mo yata ako eh. Hindi kumbinsido ang binata sa narinig. Lumapit siya sa likod ng pinto at bumuntong hininga. Hinawakan niya ng maigi ang lampara sa kanang kamay habang kaliwa naman ang pinambukas ng pinto. Doon din po Sir Jupiter bumungad sa kanyang isang hindi mawaring nilalang. Agad-agad ay inihagis niya doon ang kanyang lampara kaya mabilis itong nagliab. Garalgal itong humiyaw at tumakbo palayo. Sinasabi ko na nga ba eh! Humanda ka sa aking halimaw ka! Pupugutan talaga kita! Mabilis na hinabol ni Emar ang aswang. Kita niyang medyo pandak at payat ang pangangatawan nito. Puno rin ng napakaitim na balahibo. Tinangka niya iyong tagain ngunit hindi niya matamaan. Ilang sandali pa ay nag-anyong aso na ang halimaw at nagpatuloy sa pagkaripas palayo. Naaninag din ni Emar na unti-unti nang namatay ang apoy sa katawan ng aswang hanggang hindi na nga niya ito matanaw sa kadiliman ng gabi. Kaasar! Nakatakas pang demonyo! Di bale sigurado kung maghaharap pa ulit tayo. Imbis na bumalik sa kanyang kubo ay naisip ni Emar na pumunta sa bahay ng kaibigan. Baka sakaling nakauwi na ito at hindi sumabit sa kung saang inuman. Ano ba't kasit bigla kang napasugod dito, pre? Gabing-gabi na. Tsaka wala namang inuman ngayon. Nakasagupa ko yung hayop na asong itim. Yung aswang. Sinalakay niya ako sa bahay ko. Anong sabi mo?
Ba't ka naman niya sasalakayin sa bahay mo? Wala ka namang sakit at lalong hindi ka naman matanda. Sa totoo lang di ko pa sigurado, Isoy. Pero sa palagay ko, gusto niya akong tumbahin para mawalan ng sagabal ang kanyang mga balak. At paano ka naman naging sagabal sa balak niya? Teka, nalaman mo kung sino ang aswang? Hindi, wala pa. Wala pa akong ebidensya eh. Pero may hinala na ako. Sino naman? Si Omeng, yung lalaking nakasalubong natin nung nagdaang linggo. Isinalaysay ni Emar sa kaibigan ang nangyari sa bahay ni Mang Tano. Sinabi niya kung ano ang napansin niya kay Omeng at ang biglang pagbagsak ng pangangatawan ni Mang Tano. Sinabi niya ang kutob na baka si Omeng mismo ang nagbibigay ng karamdaman sa mayamang matanda upang manghina ito at maging perpektong pagkain. Sinabi rin niyang baka siya sinalakay ng aswang ay dahil malapit siya sa matanda at ang pagsalakay na yun na rin mismo ang nagpapalakas sa kanyang hinala. Alam mo mahirap yung pinupunto mo eh. Wala ka pang ebidensya, pre. Alam ko, mangangalap pa ako ng patunay. Magmamatsyag ako sa bahay ni Mang Tano. Kapag nakita kong sunog ang balat ng Omeng na yon, yun na ang kumpirmasyong hinahanap ko. Kung sa bagay may punto ka ron. Ngayong gabi ba? San ka matutulog? Baka kasi bigla ka na lang ulit salakayin sa bahay nyo habang tulog ka. Yun nga sana eh. Ano, pwede bang dito muna ako? Tinamaan ka nga naman na magaling. Dito ka matutulog? Paano kung dito ka salakayin at madamay kami ni nanay? Ayos na yon. Basta di ako mag-isang mamamatay. Gago! Doon nga muna natulog si Emar kina Isoy noong gabing iyon. Kinabukasan ay agad niyang tumambay sa may tindahan ang binatang si Emar. Nakasukbit pa rin sa kanyang bewang ang kanyang itak. Si Isoy naman ay nagpunta muna ng palengke dahil inutusan ng kanyang inay. Todo ang pagpigil ni Emar sa sarili na bumili ng anumang inuming nakakalasing. Determinadong matyagan si Omeng at ang bahay ni Mang Tano. Nagtaka nga ang may-ari ng tindahan at ang tindero sa bigasan kung bakit hindi yata lasing ang dakilang tambay noong araw na yon. Pero di na lang niya pinapansin ang panunuya ng mga tao, basta itinutuon lang niya ang sarili sa pakay. Lumipas pa ang mga isang oras ay humahangos nang dumating si Isoy. Emar! Emar! Nyari sa'yo, may nabalitaan ka ba? Si Mang Dodi, yung matadero, patay na. At ganon din, pawis na pawis. Nanginginig at naglalaway bago malagutan ng hininga. Sinindihan nila ang bangkay at naging puno na naman ng saging. Sumalakay na naman ang hayop. Tara, puntahan natin. Dali-daling pinuntahan ng magkaibigan ang sinasabing bahay ng namatay na matanda. Doon ay nakita nga nilang nasusunog sa bakuran ng isang katawan ng puno ng saging. Naroroon din ang umiiyak na mga anak at asawa ni Mang Dodi. Lalong tumindi ang galit ng mga taga-baryo dahil talagang dumadami na ang napapatay ng aswang. Nagtanong-tanong ang dalawa kung may napansin ba ng nagdaang gabi ang pamilyang namatayan. Maliban sa kakaibang mga sintomas ni Mang Dodi bago namatay. Sabi ng isa sa mga anak ni Mang Dodi ay wala naman daw maliban sa kakaibang amoy. Medyo masangsang na parang sunog. Doon po nakumpirma ni Emar na totoo ngang napinsala niya ang halimaw. Mukhang napuruan mo nga ang aswang pare. Amoy sunog daw eh. Ibig sabihin dumiretso siya rito matapos kanyang gambalain. Itutuloy kong pagmamatsyag sa bahay ni Mang Tano. Mapatunayan ko lang talagang si Omeng ang halimaw. Tatagain ko talaga yon. Mula sa bahay ni Mang Dodi ay bumalik si Emar sa bahay ng mayamang matanda. Sumunod naman sa kanya si Isoy at nadatnan nilang nagkukumpulan sa harap ng bahay ang ilang mga magsasaka ng palayan ni Mang Tano. Tinanong ni Isoy ang mga kalalakihan kung ano ang nangyayari. Sabi ng mga ito dapat nga raw ay naroroon na ang truck na maghahatid ng mga inaning palay sa gilingan, pero hindi pa rin ito nakakarating. Nababahala na raw sila kung ano ba ang nangyayari kay Mang Tano lalo't alam din nilang may sakit ito.
Kaya naman naisip ni Emar na katukin na ang pinto ng bahay. Mang Tano, nandyan ho ba kayo? Ako po ito, si Emar. Andito po yung magsasaka ninyo. Mang Tano! Ba't kaya talaga tayo hindi pinagbubuksan? Halos ganito rin ang eksena rito kahapon. Lalo na nung naniningil na ako ng bayad. Mang Tano! Pagbuksan niyo ho kami! Manong! Mang! Eto ang bayad. Makakaalis na kayo. Mang Tano, teka ho, gusto ho namin kayong makausap. Hindi ka ba nakakaintindi? Alis na! Umalis na kayo! Gulat na gulat ang mga nasa labas ng bahay sa ikinilos ni Mang Tano. Masayahin at mabuting tao kasi ito kaya di nila naisip na magagawa nitong mambulyaw ng ganun na lang. Nagtaka rin sila sa ibinagsak nitong salapi. Kung tutuusin 4 o 5 beses yung mas malaki sa kailangang halaga para sa truck at pagpapagiling. Ibig sabihin, malamang nawala sa sarili ang matanda nang humarap sa kanila. Kinatok ulit ni na Emar ang pinto ng bahay, ngunit hindi na sila pinagbuksan ni Mang Tano. Kahit si Omeng ay hindi na rin nila malaman kung nasaan na. Sinubukan din nilang sumilip sa mga bintana pero sadyang maayos ang pagkakasara ng mga iyon pati na ang pagkakabuklat ng mga kurtina. Ano nang plano natin, pre? Hindi naman pwedeng wasakin na lang natin ng basta yung pinto. Baka makasuhan pa tayo. Di ko pa sigurado, Isoy. Sa ngayon maghintay na lang muna tayo rito habang nagmamasid. Yun nga po ang ginawa ni Emar, Sir Jupiter. Nag-abang siya sa labas ng bahay ni Mang Tano. Doon siya naupo sa mismong gilid ng bakuran habang nagmamasid. Pati ang kaibigang si Isoy ay naupo na rin at tumabi sa kanya. Ang kaso, wala pa rin silang napala. Sumapit na lang ang tanghali ay wala pa rin lumabas ng bahay. Manangalian na muna tayo, pre. Gutom na ako eh. Mauna ka na lang sa inyo, pre. Talagang wala kang balak na umalis dito? Oo, maghihintay ako hanggang sa may mapala ako. Sige, sabi mo eh. O siya, alis muna ako. Balik lang ako mamaya. Umalis nga po si Isoy, Sir Jupiter, at naiwan si Emar. Mayat mayang tumatayo ang binata upang libutin ang bakuran. Pero wala pa rin siyang napapansing kakaiba. Kahit anong silip niya sa mga bintana ay wala rin siyang makita. Hindi rin niya mabuksan ang mga pinto. Hanggang sa sumapit ang takip silim. Inaantok na noon ang binata habang nakaupo pa rin sa gilid ng bakuran. Subalit napabalikwas siya ng tayo nang marinig niyang magsara ang likurang pinto. Dali-dali siyang nagpunta roon. Sinubukan niya iyong buksan ngunit nakasara pa rin. Nakiramdam siya sa paligid. Kumabog ang kanyang dibdib. Hindi niya matukoy kung ano, ngunit may nararamdaman siyang kakaiba. May kumaluskos sa bandang likod. Lumingon siya roon. Nakita niyang gumalaw ang halamanan at may naamoy din siyang masangsang. Lumapit siya sa may halamanan, ngunit wala naman siyang nakitang kahit sino roon. Maski anong hayop o ibon ay wala rin. Ginalugan niya ang bahaging iyon ng halamanan, wala pa rin siyang nakita. Ilang minuto pa ay natanaw ni Emar na tumatakbo papalapit sa Isoy. May dala itong bote ng lambanog. Humahangos na naman itong lumapit sa kanya. Paring Emar! Paring Emar! Ano na naman bang problema, Isoy? Bakit nakaupo ka lang dyan? Hindi mo ba nakitang lumabas si Omeng? Ha? Anong lumabas? Wala naman akong nakita eh. Ano ba kasing nakita mo? Ay, nalintikan na. Naisaan ka ng binaliw, pre. Nakita ko si Omeng naglalakad doon sa may palayan. Dala niya si Mang Tano. Mukhang walang malay yung matanda. Ano? Ang matindi pa rito. Hindi ako pwede magkamali sa nakita ko eh. Sunog ang balat sa bandang mukha ni Omeng. Kung ganun, Kumpirmado, pre. Tama ang hinala mo. tara sa loob ng bahay. Tingnan muna natin kung wala nga ba dun si Mang Tano. Tumindi ang pagkabahala ni Emar. Noon din ay muli niyang kinalubog ang pinto ng bahay.
Mang Tano! Mang Tano! Pagbuksan niyo ho ako! Ako ho ito si Emar! Mang Tano! Mukhang wala talaga, Emar. Sirain na siguro natin ang pinto. Sige, bahala na. Nang wala pa ring magbukas ay minabuti na niyang baklasin ang siradora gamit ang kanyang itak. Wala na siyang pakialam noon kung magalit man sa kanya si Mang Tano. Ang mahalaga ay masiguro niyang maayos ang kalagayan nito. Ilang minuto pa ay natanggal na niya ang siradora. Binuksan nila ang pinto at agad na sumampal sa kanila ang napakabahong amoy mula sa loob. Kapansin-pansin ding napakagulo ng bahay. Nagkalat ang mga gamit sa kung saan-saan. Napakakapal na ng alikabok. Napakaraming mga sapot ng gagamba at may nabubulok pang pagkain sa mesa. Anong nangyari rito? Bakit napakagulo? Halugugin natin tong bahay, pre. Sinuri nga nila ang ibaba ng bahay pero wala nga roon ang matanda. Nilapag ni Isoy ang dalang bote ng lambanog sa lamisetang nasa sala tapos umakyat sila sa hagdan. Narinig nilang may umungol. Ungol ng nasasaktang lalaki. Nagmumula ayon sa silid ni Mang Tano kaya dali-dali silang pumunta roon. Hindi nila mabuksan ang pinto ng silid kaya napilitan ulit si Emar na sirain ang siradora gamit ang itak. At nang mabuksan na nila yon ay unang pumasok si Isoy. Nakita roon ng binata na nakaratay sa maduming kama ang matanda. Patagilid na nakabaluktot. Salawal lang ang suot. Nanginginig. Pawis na pawis at naglalawa ang laway sa unan. Subalit nang si Emar na ang pumasok ay iba ang kanyang nakita. Mang Tano! Mang Tano! Anong nangyari sa inyo? Mang Tano! Hindi si Mang Tano yan, pre. Katawan ng puno ng saging nakikita ko. Anak ng... Sigurado ka? Teka. Hoy! Saan mo dadalhin yan, Emar? Binuhat ni Emar ang nakikita ni Isoy na si Mang Tano papunta sa likod bahay. Doon ay agad niya itong sinilaban. Walang ano-ano ay agad nga po yung nagliyab at naging katawan ng puno ng saging sa paningin ni Isoy. Totoo nga. Ibig sabihin... na isaan na tayo ng binaliw. Malamang sakto na para sa kanya na kainin si Mang Tano. Kung ganun, patay na ang matanda. Posible. Pero kinukutuban na kung buhay pa si Mang Tano, pre. Paano mo nasabi? Sabihin na nating naghihingalo yung nakita mong kopya ni Mang Tano. Pero buhay pa ito. Mukhang hindi pa pinapatay ng demonyo ang matanda. Tara, habulin na natin. Kailangan nating mailigtas si Mang Tano. Kumuha si Isoy ng itak mula sa loob ng kusina. Pagkatapos agad na niyang tinuro kay Emar kung saan banda sa palayan niya nakita si Omeng. Mabilis nila iyong pinuntahan. Nagtuloy-tuloy pa sila palagpas sa sakahan hanggang sa makarating sa may kakahuyan. Medyo nahirapan nga lang ang dalawa, Sir Jupiter, kasi napakatataas ng mga talahib doon. Isa pa ay padilim na rin, kaya hindi nila makita ng maayos ang paligid. Gayunpaman, napansin ni Emar ang bahagi kung saan nakatumba ang mga talahib. Tipong may dumaan doon at tumagos papunta sa may gubat. Kapansin-pansin ding may masangsang sa hangin ngunit hindi na iyon ganoon kalakas. Sigurado ka bang dito mo nakitang nagpunta si Mang Omeng, pre? Siguradong sigurado, pre. Perpektong tagwan. Masyadong matataas ang talahib dito. Kaya siguro hinahanap-hanap ng mga taga-baryo. Sir Jupiter, lakas loob po nilang tinahak ang bahaging yun. Di bali ng mga te. Ilang minuto silang nagpalakad takbo hanggang sa lumakas ng lalo ang masangsang na amoy. Napakasama na ng kutob ni Emar doon. Pakiramdam niya binabalaan siya ng suot niyang anting-anting na mag-ingat. San na kaya yung aswang na yun? Napakalakas na ng amoy niya rito, banda. Pero hindi naman natin siya mahanap. Sana talaga ayos pa si Mang Tano. Nasabi ko na nga bang nandito ka lang? Demonyo ka! Pre, sino bang kausap mo dyan? Tinatakot mo naman ako eh. Ha? Hindi mo nakikita? Agad na intindihan ni Emar ang nangyayari, Sir Jupiter. Ginagamit ni Omeng ang kapangyarihan nito kaya hindi ito nakikita ni Isoy.
Gayunpaman malinaw siyang nakikita ni Emar sa tulong nga ng suot niyang anting-anting. Kitang-kita niyang sunog na ang balat ng lalaki, partikular sa may bandang mukha at kanang braso. Sa paanan naman ito ay nakahiga sa lupa si Mang Tano. Hindi masabi ni Emar kung buhay pa ba ito o wala lang malay. Halika rito at harapin mo ako! Yang matandang walang kalaban-laban dinadagit mo, duwag ka pala eh! Talagang gusto mo kong harapin ha, Emar? Pwes, makikita mo ngayon ang hinahanap mo. Igaganti ko ang pagsunog mo sa mukha ko. Sa isang iglap ay bigla na lamang nagbago ang anyo ni Omeng. Naging isang matanda ito na payat at medyo maliit. Matatalim ang mga kukot ngipin, nanlilisik din ang pulang mga mata. Kulubot ang balat at nanatiling sunog ang ilang bahagi. Hindi na rin ito nag-abalang gamitin ang kapangyarihan bilang isang binaliw, kaya nakita na rin ito ni Isoy. Yan ba ang aswang? Humanda ka paring Isoy! Andiyan na siya! Namalaya na lamang ng dalawa na sumusugod na ang aswang papunta sa kanila. Lumundag ito papunta kay Emar habang nakaumang ang mga kuko. Ang binata na may mabilis na ipinangharang ang dalang patalim. Nagkagit-gitan ang mga kuko ng kaliwang kamay ng aswang at ang itak ni Emar. Umamba naman ang taga si Isoy, ngunit mabilis ang nasuntok ng kanang kamao ng halimaw. Gayunpaman, pinilit yung indahin ni Isoy at nagawa niya pa ring mataga ang halimaw sa may tagiliran. Mababaw lang yun, ngunit sapat na upang makabuelo si Emar. Kinabig niya ang itak at agad na isinaksak sa hita ng aswang. Humiyaw ito ng malakas. Nayanig ang kalooban ng dalawa at halos sabay na napapikit. Sunod na lang namalaya ni Emar na napatihaya na siya sa lupa at nakumbabawa na siya ng halimaw. Nabitiwan din niya ang dalang patalim. Paring Emar! Hindi! Pagbabayaran mo ang pagsunog mo sa mukha ko. Hindi ko nakasalanan kung tatanga-tanga ka! Lapastangan! Aray ko! Isoy! Si Mang Tano! Puntaan mo! Bilisan mo! Pero, paano ka? Gawin mo na! Mabilis na sumunod si Isoy sa sabi ng kaibigan. Pinagkakalmot at pinagsusuntok naman ng aswang si Emar. Hindi basta nagpadaig ang binata. Dumampot siya ng medyo malaking bato at pinaghahampas iyon sa katawan ng halimaw. Nagngalit ang mga bagang ng aswang. Sa gigil ay bigla na lamang nitong sinaksak sa may balikat si Emar. Napahiyaw si Emar, sinapok niya ng bato ang sentido ng halimaw. Lalo itong nainis, ngunit nang sasaksakin na sana niya ulit si Emar ay bigla naman siyang pinagtataga sa likod ni Isoy. Tumalsik ang itim at napakasangsang na dugo nito sa paligid. Mga walang iya kayo. Tara na pre, bilisan mo ng kalabanin niyang hayop na yan. Nanghihina si Mang Tano pero buhay pa siya. Kailangan na natin makaalis dito. Umanda ka sa akin, pakialamero ka. Sa galit ay bumangon ng halimaw paalis kay Emar. Susugurin na sana nito si Isoy ngunit bigla naman siyang binato sa batok ni Emar. Iginulong ng binata ang sarili sa lupa hanggang sa madampot niya ang nabitiwang itak. Magkasabay na umamba ng tagang magkaibigan subalit nagulat na lamang sila nang biglang naging malaking itim na aso si Omeng. Hindi pwedeng magkamali ang dalawa, Sir Jupiter. Siguradong sigurado silang yun din mismo ang asong humabol sa kanila noong gabing umuulan. Walang ano-ano'y agad na tumakbo ang malaking aso. Hahabulin pa sana nila pero mas pinili nilang unahin si Mang Tano. Lumapit sila sa matanda. Hinubad ni Emar ang kwintas na anting-anting ng kanyang ama, nananalangin sana tumalab ang kanyang naiisip. Isinuot niya iyon kay Mang Tano at unti-unti ngang nagkamalay ang matanda, bagamat halata pa rin ang panghihina nito. Mang Tano! Mang Tano! Nasaan na ako? Nasaan tayo? Gugubat! Anong ginagawa natin dito? Dinagit po kayo rito ng aswang Manong. Kumpirmado. Aswang ho yung bago niyong katiwala ninyong si Omeng. Omeng? Sinong Omeng? Manong naman eh. Si Omeng, yung katiwala niyong lalaki.
Pinatuloy niyo pa nga ako sa bahay ninyo. Ha? Anong pinatuloy? Wala naman akong pinapatuloy sa bahay. Pare, hindi kaya may ginawang kung ano ang aswang sa isip ni Mang Tano? Anong aswang ba kasi ang sinasabi mo? Mamaya na ho namin ikukwento sa inyo, Manong. Ang mahalaga ay makauwi na kayo ngayon. Binuhat ni Isoy ang matanda. Si Emar naman ay maingat na naglakad sa talahibang dinaanan nila. Pilit pinapatigil ang pagdurugo ng kanyang balikat gamit ang hinubad niyang damit. Palingon-lingon din sila sa paligid at baka bumalik ang aswang tapos bigla na lang silang sugurin. Gabi na nang makarating sila sa bahay ni Mang Tano. Agad nilinis ng magkaibigan ang kwarto ng matanda. Kahit doon man lang ay makapagpahinga sila ng maayos sa gabing iyon. Napakagulo, napakadumi at napakabaho nga kasi ng bahay na yon na pinamugaran ng isang aswang. Naisip ni Emar na dalhin na lang si Mang Tano sa kanyang kubo, ngunit mabilis iyong masisira ng aswang kung sakali. Habang ginagamot ni Isoy ang malaking sugat sa balikat ni Emar ay nag-uusap ang tatlo. Hindi ako makapaniwala na nagpatuloy ako ng aswang dito sa bahay ko. At isang binaliw pa talaga. Kaya nga ho, Manong. Mabuti na lang talaga at malakas ang kutob nitong si Emar eh. Agad siyang naginala doon sa oming na yun. Kung hindi, naging masarap na hapunan na kayo sa halimaw malamang. Alam mo, Emar, may kutob akong kagagawa nito ng anting-anting ng tatay mo ang nararamdaman mong hinala. Ha? Kagagawa ng anting-anting? Hindi malabo yan, Manong. Wala po kasi talaga akong nararamdamang kakaiba eh. Tsaka pakiramdam ko makakatulong pa sa ating yung agimat na yan sa mga susunod na araw o gabi. Makakatulong? Paano? Buhay pa ang aswang na binaliw, pare. Siguradong babalik yun. Siguradong gagante yun sa'yo. Baka nga balikan nun si Mang Tano kasi naudlot ng balak niya. Ang malala baka ngayong gabi mismo yun bumalik. Maswerte at mapayapa namang gumulong ang gabi noon, Sir Jupiter. Nakapagpahinga at nakatulog si Mang Tano. Mabuti na lang at nakabawi na rin naman ito ng lakas. Yun nga lang ay hindi nakatulog ng maayos ang dalawa. Pagising-gising upang magmatsyag. Mahirap nga naman kasi at baka bigla silang balikan ng aswang, di ba? Pagkasikat ng araw ay agad umalis si Isoy. Sinabi niya sa mga tauhan ni Mang Tano ang nangyari ng nagdaang gabi. Dali-dali namang pumunta sa bahay ng matanda ang mga iyon para kumpirmahin ang sinabi ng binata. Noon din, Sir Jupiter, kumalat agad sa buong baryo ang balita. Lalo na nang makita ng mga tao ang kalagayan ni Mang Tano at Emar. Nang makabangon na si Emar ay agad na isinauli sa kanya ni Mang Tano ang anting-anting. Sinamahan din ng magkaibigan ang mga tao papuntang gubat. Tinuro nila ang eksaktong lugar kung saan nila nakasagupa ang aswang. Hinalughog ng mga taga-baryo ang bahaging yon hanggang sa may makita silang napakabahong kumunoy. Anong meron sa kumunoy na to? Ba't ganyan kasama ang amoy? Isoy, tingnan mo. May dugo sa bandang gilid. Dugo? Saan? Hindi maganda ang kutob ko. Suriin natin yung kumunoy na yan. Sungkitin natin ang ilalim. Gamit ang mahahabang mga kahoy ay sinubukang sungkitin ng mga tao ang ilalim ng kumunoy. Noong una ay may nakita silang patay na dagang bukid, ngunit hindi pa sila nakontento. Muli nilang sinungkit ang kumunoy hanggang sa may nakuha na nga silang ulo ng tao. Noong una ay hindi yun agad nila nakilala. Subalit nang masuri nila ng maigi ay nakilala nilang ulo yun ni Mang Dodi, ang matadero. Nanindig ang balahibo ng mga naroroon. Sinungkit pa nila ng sinungkit ang kumunoy. Ang iba pa nga ay talagang kumuha pa ng pala sa kani-kanilang mga bahay para lang mapabilis ang trabaho. Doon nga po ay may nakuha silang putol-putol na bahagi ng katawan ng mga tao. May binti, hita, braso at iba pang mga ulo.
May mga laman at buturing hindi na matukoy kung saang bahagi. Karamihan din sa mga iyon ay may kagat ng kung anong mabangis na hayop. Nang wala na silang masungkit, ay tuluyan ng bumaon ang kilabot sa kani-kanilang mga kalooban. Napalitan na ito ng matinding galit para sa kanilang mga mahal sa buhay. Kaya naman sinuyod pa nila ang gubat para matagpuan ang aswang, subalit gaya ng inaasahan, nabigo sila, Sir Jupiter. Sadyang napakailap kasi nito. Ang tanging natagpuan lang nila ay ang kakaibang mga bakas sa lupa at putik. Mga bakas ng paa ng tao, ngunit mas mahaba ng bahagya at matatalim ang mga kuko. May mga bakas din ng kung anong hayop gubat, hula nila ay gawa iyon ng anyong aso ng aswang. Bumalik ang dalawa sa bahay ni Mang Tano. Kumusta ang naging lakad ninyo sa gubat? May nahanap ba kayo? Hindi pa rin namin natagpuan ang aswang, Mang Tano. Pero may natagpuan kaming kumunoy. Kumunoy? Opo, Manong. Kumunoy. Napakabaho nun. Kasing baho ng napakaraming bangkay na nabubulok. Kinutuban nga itong si Emar, kaya sinungkit namin ng ilalim. Ayun nga at may nakita kaming putol-putol na katawan ng mga tao. Pati ang ulo ni Mang Dode ay naroon din. Malamang na yun ang imbakan o tapunan ng pagkain ng halimaw. Nakakapikon lang kasi hindi pa rin namin mahuli-huli ang tampalasang yan. Masyadong mailap. Emar, kailangan ninyo talagang gumawa ng plano para mahuli yung aswang. Kung ganyang simpleng paghahanap lang ang gagawin ninyo, madali niya kayong maiiwasan o malalayuan. Kung sa bagay, may punto kayo, Manong. Anong plano naman ang pwede naming gawin, Mang Tano? Siguro. Pwede kayong gumamit ng pain. Pain? Pain para lumapit ang aswang. Tapos saka ninyo siya hulihin. Anong pain naman po ang gagamitin namin? Baboy? Baka? Kalabaw? Kambing? Siyempre, kung ano ang paborito niya. Mang Tano, huwag niyo sabihin. Aba. Mukhang nakuha mo agad ang pinupunto ko Emar. Pinupunto? Anong pinupunto? Teka. Manong, hindi naman kami papayag dyan. Hindi kami papayag na ikaw ang maging pain. Oo nga po. Matapos namin kayong iligtas tapos gagawin naman kayong pain. Nagawa niya akong madagit dahil hindi tayo handa ng magtangka ang aswang. Pero kung paghahandaan natin ng maayos, malakas ang loob ko magtatagumpay tayo. Sigurado ho ba kayo dyan, Manong? Sigurado ako. May tiwala ako sa inyo. Labagman sa loob ni na Emar at Isoy ay pumayag na lang sila sa gusto ni Mang Tano. Lumabas sila ng bahay ng matanda at doon tumambay sa loob ng saradong bigasan. Bitbit ni Isoy ang isang bote ng lambanog na may nakababad na luya. Lambanog na si Mang Tano mismo ang nagpahanda. Sa totoo lang, kinakabahan ako ng gusto dito sa planong to, pre. Isang pagkakamali lang natin, siguradong may mamamatay. Pwedeng si Mang Tano, pwede ring isa sa atin. Alam ko, Isoy. Alam ko. Pero kung hindi natin to gagawin, magpapatuloy sa panggugulo yung aswang na yan. Mas dadami pa ang mabibiktima niya. Kung mamalasin ka, baka nanay mo pa ang sunod na madali. Teka, di ako payag dun. Kita mo na. Kaya kailangan nating ituloy to. Mabuti nang tayo ang malagay sa alanganin kaysa ang mahal natin sa buhay. Di maawat ang kaba ng dalawa habang naghihintay. Pareho silang may hawak na itak. Mabagal na lumipas ang mga oras. Pinipilit nilang manatiling gising kahit lumalalim na ang gabi. Hanggang sa maramdaman na lamang ni Emar ang napakasamang presensya sa paligid. Sigurado siyang yun na mismo ang aswang. Maganda ka na, paring Isoy. Andyan na siya. Sigurado ka? Oo, ramdam na ramdam ko ang pangit niyang presensya. Tama nga si Mang Tano. Mararamdaman ko ang demonyong yan kapag dumating. Kapag lumapit pa yan, lumabas na tayo. Palakas ng palakas ang masamang presensya sa paligid, Sir Jupiter. Maski si Isoy ay naaamoy na rin ang kakaibang sangsang ng halimaw. Nang may marinig na silang kaluskos sa bakuran ay maingat na silang lumabas sa likurang pinto ng bigasan.
Saktong nakita ni Emar na binuksan ng isang may kaliitang matanda ang harapang pinto ng bahay at agad itong pumasok sa loob. Kabado man ay mabilis na tumakbo si Emar papasok ng bahay ni Mang Tano. Nakaamba ang hawak na itak, nakahandang managa anumang oras. Hanggang dyan ka na lang! Ngayon natin tapusin ang naudlot nating paghaharap, Omeng! Kahit kailan talaga masyado kang panira. Hayaan mo na lang akong gawin ng pakay ko at na matapos na to. Hindi ko hahayaang may mapatay ka pang hayop ka. Ikaw ngayon ang mamatay! Hetong sayo! Agad inambahan ng taga ni Emar ang aswang. Tinamaan ito sa may braso, ngunit mabilis itong nakaganti ng kalmot. Napuruhan ang bandang dibdib ng binata. Hindi siya basta nagpaawat. Iwinasiwas pa niya ang itak hanggang sa maparami na ang sugat na naibibigay niya sa halimaw. Gigil na noon ang aswang. Desidido ng patayin ng taong sumisira sa kanyang mga plano. Nagawa niyang masipa ang binata. Napaatras si Emar at napaupo sa pahabang kawayang upuan ng sala. Doon ay magkasunod siyang pinagsusuntok ng gigil na halimaw. Gusto pa sana niyang pumalag ngunit masyado ng marami ang malalalim niyang sugat sa katawan. Walang hiya ka! Ano na? Ha, tao? Masakit na ba? Pagod ka na? Kung gusto mo nang mamatay, magsabi ka lang. Hindi mo ako mapapasuko, inutil. Kung mamamatay man ako, isasama kita sa impyerno. Ang lakas pa rin ng loob mong pagtawanan ako. Kaya ka lang naman matibay dahil dyan sa lecheng anting-anting mo. Ngayon, magsisisi ka. Mamamatay ka. Napapikit na si Emar, Sir Jupiter. Hindi na niya alam kung mabubuhay pa ba siya sa matinding galit ng aswang sa kanya. Nananalangin sana masunod ang kanilang plano. Hanggang sa napadilat na lamang siya nang may marinig siyang kung anong nabasag. Nakita niya si Isoy na nakatayo sa may pinto. Nagkalat ang mga bubog ng bote sa sahig. Naglalawa rin doon ang lambanog na binabaran ng luya. Nang tumingin sa ulit sa aswang ay napansin niyang umuusok na ito. Bumubula ang mga sugat na animoy binuhusan ng asido. Hindi. Mga hayop kayo. Mga insekto. Sinadya mong ikaw ang unang sumalakay sa akin para sugatan ako. Tapos, itong karapatang to ang magsasabay ng lambanog na may luya. Hindi. Hindi. Ano, ha? Ako papatayin mo ka mo? Ha? Ulol! Mahapdi ba? Ngayon katapusan mo na. Sumpain kayo. Sumpain kayo. Nang akmang tatagain na ni Isoy ang aswang, ay mabilis itong tumakbo papunta sa pinto sa may kusina. Halatang wala na ito sa wisyo. Bumabangga na sa mga upuan at naitulak pa ang mesa. Bumagsak ang lalagyan ng mga plato at baso. Sinundan ito ni Isoy. Nabuksan na sana ng aswang ang pinto ngulit na abutan na ito ng binata. Kitang-kita ni Emar kung paanong pinagsasaksak at pinagtataga ng kanyang kaibigan ang nanghihinang aswang. Kumalat ang itim na dugo nito sa paligid. Hindi. Wag. Wag mo akong patayin. Tama na. Tama na. Hindi ako titigil hanggat hindi ka namamatay. Hindi. Hindi. Hindi maawat ang ungol ng aswang na parang nasasaktang hayop gubat. Akala mo talaga ay kung sinong inosente kung magmakaawa para sa kaligtasan. Napansin ni Emar na sandaling nagbago ang anyo nito at naging aso, ngunit agaran din itong bumalik sa tunay nitong anyo bilang isang halimaw na matanda hanggang sa napansin na lamang ng magkaibigan na hindi na ito gumagalaw. Emar, panalo tayo. Napatay natin ang aswang. Wala na ang halimaw. Ayos, pre. Ngayon, idispatcha na natin yung bangkay. Anong gagawin natin dyan? Dalhin natin sa likod bahay. Doon natin silaban. Pero kailangan makita ng mga taga-baryo at ni Mang Tano
ang pagkasunog ng hayop na yan. Binuhat ni Isoy ang bangkay ng halimaw papunta sa likod bahay. Pagkatapos ay agad niyang tinawag ang kanilang mga kabaryo. Si Emar naman ay kumuha ng posporo tapos inakay nito palabas si Mang Tano. Hindi halos makapaniwala ang mga taga-baryo nang makita ang aswang. Itsurang matandang pandak, ngunit may matatalim na mga kuko at pangil. Nandidilat din ang pulang mga mata, ngunit hindi na iyon nanlilisik. Bagkus ay puno ng takot para sa sariling buhay. Kapansin-pansin ding puno ito ng mga sugat na nilalabasan ng itim na dugo. Ang laman naman ay itim din, bagamat bumubula pa rin na parang nasabuyan ng asido. Ito ba ang aswang? Nakakasukang nilalang. Kala mo sinong makapangyarihan, pero ayan, takot naman palang mamatay. Sinabi niyo pa, Manong. Tawang-tawa nga ako nang matakot yan matapos masabuyan ng lambanog eh. O siya, ituog na yan sa kawayan at silaban na natin. Magsilbi sana itong babala para sa ibang mga aswang. Hindi nila tayo pwedeng guluhin. Doon din po ay tinuhog nga ng mga tao ang aswang sa isang malaking kawayan. Inilusot nila ang kawayan mula sa bunganga hanggang sa puwitan ng halimaw. Pagkatapos ay itinayo nila yon nang nasa ibaba ang ulunan. Hindi nila malaman kung bakit parang hindi nauubos ang itim na dugo at napakalapot nitong laway. Tuloy-tuloy na tumatagas ang mga iyon mula sa warak nitong lalamunan. Binuhusan nila iyon ng lambanog tsaka sinindihan ni Emar ng apoy. Sana talaga wala nang aswang na manggulo sa lugar natin. No, Emar? Oo nga eh. Siguro nga ay kinaya natin yun. Pero hindi natin masasabi kung anong mangyayari kapag malakas na aswang ang nakaharap natin. Ang mga abo at ibang bahagi ng katawan ng aswang na hindi natupok ay isinilid nila sa isang malaking banga. Pagkatapos ibinaon nila iyon sa bakuran ng kanilang kapilya. Simula po noon, Sir Jupiter, na tigil na ang kakaibang pagkamatay ng mga tao sa kanilang lugar. Hindi na rin sila muling ginambala ng isang kasumpa-sumpang nilalang gaya ng isang binaliw. At nang matapos na ang lahat ay muling kinausap ni Mang Tano ang dalawang tambay. Maupo kayo. Manong, bakit niyo po ba kasi pinatawag? May pupuntahan pa sana kami ni Emar eh. Pupuntahan? Saan? Inuman na naman. Maglalasing na naman kayo. Di ba sinabi ko nang ayus-ayusin nyo na yung mga buhay ninyo? Ay, sermon na naman. Sinasabi ko na nga bang di na ako dapat pumunta rito eh. Daig pa nitong totoo kong lolo. May sinasabi ka ba, Emar? Ha? Wala naman po, wala po. Pero Manong, ano po ba kasing kailangan ninyo? Huling alok ko na ito. Kapag hindi ninyo pa tinanggap, hindi ko na kayo kukulitin. Magtrabaho kayo sa akin. Gagawin ko kayong mga katiwala sa palayan at bigasan ko. Manong? Malaki ang utang na loob ko sa inyo, Emar. Isoy. Kahit sa ganitong paraan man lang ay masuklian ko kayo. Masakit sa aking makita na patambay-tambay lang kayo. Gusto kong makita na napapabuti kayo. Doon din mismo ay tinalikuran nila Lolo Emar at Lolo Isoy ang buhay bilang mga tambay, Sir Jupiter. Sa wakas ay tinanggap na rin ni Lolo Emar ang alok ng mayamang matanda. Sila ng kaibigang si Isoy ang naging pinakamalalapit na mga katiwala ni Mang Tano sa kanyang palayan sa baryong yun. At nang pumanaw nga ito ay sa kanila rin ipinamana ang lupang yun. Hindi naman ito naging problema sa mga anak ng matanda dahil nga may mga lupa at negosyo naman ang mga ito sa ibang lugar. Sa ngayon po, Sir Jupiter, buhay at malakas pa rin si Lolo Emar. Ang kanyang kaibigan namang si Lolo Isoy ay namatay noon pang 2015. Hinala ni Lolo Emar baka dahil sa anting-anting kaya mas mahaba ang kanyang buhay. Hindi na po kasi nga inabala ang sariling mag-usisa pa tungkol sa kapangyarihan nito. Si Lola Emar din mismo ang nagkwento nito sa aming mga apo
at nagsilbi itong paalala sa amin tungkol sa iilang mahalagang aral. Huwag tanggihan ang biyaya. Huwag magsayang ng oras at buhay. Higit sa lahat, pahalagahan natin ang mga taong malalapit sa ating puso. Hanggang dito na lamang po. Sana nagustuhan ninyo ang kwento ni Lolo MR. More power po sa inyong channel.